Okay, so puntahan natin ang rule number Three. Okay, so sabi dyan, reception and releasing procedures, classification, board, disciplinary board, and punishable acts of inmates. So, ito guys, yung hinahanap nyo yun naman Mandela Rules, ito yun. Okay, one of the guiding principle of the United Nations and standard Uh, minimum rules for the treatment of prisoners. Ito yung hinahanap nyo. Yan, in the other term, ayan yung tinatawag natin na Mandela's rule. Okay, kasi yung ano natin, BJMP manual, ayan na mismo yon Inilagay na rin sa loob. Although, kung babasahin mo yung ano, yung buong Mandela, uh, Mandela rules, may bilang din naman yon. Okay, in-incorporate lang dito sa BJMP manual na po. Okay, sabi dyan, it states that imprisonment and other measure which result in cutting off an offender from outside were are afflicted by the very fact of taking from a person the right of self-determination by depriving his her or his liberty. Okay, So, ibig sabihin na ito. So, itong tao na to, okay, pag sinabing imprisonment, ikinukulong natin. Inihihiwalay natin siya doon mismo sa community. Okay, ayan yung ibig sabihin yan. Okay, ayan na, tingnan nyo. Uh, imprisonment ay ibig sabihin yan, pinuputol mo ang ugnayan ng offender sa community. Outside world kasi, community. Yan ang ibig sabihin yan. Community. Yan. So ano pa? Na kung saan daw, yung imprisonment daw, ay dinedeprive mo. Ibig sabihin, tinatanggalan mo siya ng kalayaan. So ayun palang ibig sabihin, ng imprisonment as provided by Mandela's rule. Okay? Sana so, pa. Therefore, the prison system shall not accept as an incidental to excite justifiable segregation. Tandaan natin, sabi daw natin dito, ang mga preso ay kailangan merong pagkakabukod-bukod. Kung ang babae, hiwalay natin sa babae. Ang lalaki, hiwalay sa mga babae. Okay? Magkahiwalay ang babae at lalaki ng kulungan. Magkahiwalay ang matanda at mga minors. Magkahiwalay ang may sakit. Magkahiwalay ang mga trans, mga LGBTs. Nakahiwalay yung mga mahilig tumakas. Okay? Ano pa? Or the maintenance of disciplines. Uh, dapat daw laging may disiplina na nai-implement na natin. Hence, a well-planned and organized reception of detainee is critical to achieving this. Okay? So dito guys mapapansin natin, organized reception ng mga detainee ay dapat daw nakaayos. Kung tatanggapin natin ang mga inmate, dapat daw may mga procedure tayo. Noong nakaraan, pinag-usapan natin 'yung proper procedure on admitting or admission of uh, convicted offender sa loob ng BJMP, 'di ba? Sabi natin, ang unang hahanapin natin bago natin ikulong or bago ipaso sa loob ng kulungan sa BJMP ang uh, mga taong convicted ng korte ay unang-una. Kailangan may mitimos or tinatawag nating commitment order. Pangalawa, may mga informations na kung saan from the law enforcement hanggang uh, court na information bigyan si correction. Pangatlo, kailangan daw na medical certificates bago ipasok provided It is 24 hours recent before admission. And ang ikaapat, kailangan natin is search Okay? Yung ginawa natin noong nakaraan, dito rin may encounter nyo pa rin. Okay, ano pa? The inmate's first impression of correctional process greatly influences his attitude and behavior. Tama naman yun. Sabi daw natin dito, yung impression niya once na nalaman niya ang kulungan eh malala ano yun nakaka, nakaka yun sa kanyang attitude example nito yung kulungan maayos ang pamamalakan. sa tingin mo ba yung taong ito hindi siya magiging maayos syempre magiging maayos siya pero kung halimbawa ang kulungan masyadong nagba-violate ng mga karapatan ng mga preso, then sigurado aasahan mo maraming lalaban, tatakas at puro rayot ang mangyayari diyan. Okay? So next uh, under section 21 ng reception procedure. Uh, sabi natin, tingnan natin ha. Yung gator nandiyan. Okay? Ang tanong natin, ano ang trabaho ng isang gator? Yan. ano ang trabaho ng isang gator? Ang unang-una, check the credentials of the persons bringing the inmates. Okay, tanongin mo, uh, sino po kayo? Ah, ako po yung ano, ah, commitment officer. Ito, dinadala ko yung tao. Ah, saan po galing po yan? Uh, ah, nanggaling yan sa ano? sa korte, sa RTC or sa MTC. Okay, ah, ganoon po ba? Okay. Si Gator, ang susunod na gagawin niya, i-review e niya kung kompleto ba yung mga sumusunod. Okay? Ang tanong, what if? Ayan, what if? Lagay natin yung tanong ha. Ito yung ating senaryo. Tingnan nyo maigi ha. What if? the documents the documents are incomplete excuse me po excuse me ulit. okay ano ang gagawin natin you are a gator okay ikaw ay gator ano ang gagawin mo kung hindi kompleto ang documents Okay? Ang gagawin natin, kung ikaw ay gator, huwag mong tatanggapin yong tao. Okay? Tandaan natin, ha? As a gator, yan, as a gator, do not allowed yan, to accept the convicted offender. Yan, huwag niyong Ia-allow I-accept Yung convicted offender Okay, if possible na ganyan ang tanong Alam nyo na kagad isasagot nyo You are a gator Okay, ito yung mga example Ng mga outcomes based Ng civil service exam Na penology Okay, ano yung mga hahanapin po namin Na mga dokumento bilang gator Una, commitment order alam niyo naman yung commitment order, di ba? Commitment order, tatandaan natin ha. Commitment order, a uh, written. Yan ha? that is a written order. Yan, from the court. Yan, from the court. Ordering, yan, ordering to accept and accept sentence tanda nyo, sentensyado na siya sentence uh ayan. sentence uh offender and ibig sabihin sentensyado na niya okay sentensyado na siya kasi na meron na siyang ano eh? commitment order ano pa medical certificates at ang sabi natin pag medical certificate dapat daw ito within 24 hours prior admission. Okay, kung mapapansin niyo yung mga ina-highlights ko, ayan yung mga dyan pwedeng kumuha ng tanong sa POE. Okay, kasi ayan yung mga highlights natin eh. Okay, ayan yung mga importante sa topic na BGMP. Okay, so complaint and information ibigay natin. Kasama yung mga information, di ba? So, yung mga information niyan guys, lahat na nanggaling sa law enforcement, law enforcement at nanggaling sa prosecutor at nanggaling sa court, then bigyan natin ng kopya sino daw? Si bibigyan natin si BJMP. Okay? How about police booking and shit? the mere fact na pumasok na si ano si si ba yan? si offender si convicted offender kailangan duman siya sa booking kukunan niyo ng fingerprint okay get the fingerprints marami kayong gagawin yan. get the information fingerprint litratuhan niyo rin doon di ba kasama diyan tandaan niya yung fingerprints kailangan din yung mag shots and other in other personal information. Okay. So ayan yung mga ano yung tawag dito yung mga dapat nating kunin. Ano pa? certificate of detention from N PNP or NBI or any. Okay? So, ano pa sabi daw dito? O, tingnan nyo rito. O, yan. Karagdagan na trabaho ng isang gator, ano daw, shall subject the person to be committed and is escort for search. And what? Anong search? search and inspection. Kung natatandaan natin yung mga klase ng search, 'di ba? Ano yung mga klase ng search? Ang gagawin natin, maaring is i, uh, maaring pat, maaring uh, tinatawag natin na ano, rob search, maaring tinatawag na strip search and yung tinatawag natin na ano daw and so called the visual body cavity and cavity search yun yung mga kailangan di ba ito ano sa anong ano natin pagkapkap pagrab hinihimas buong katawan kung merong kontrabando pag strip hubad pag visual body yan pag visual body cavity search ano ka? Uh, Bukaka? toward Nga nga. Okay? We already discussed it on the part 1. Kaya yung mga bagong salian mas maganda uh, i-avail niyo yung part 1 para makano kay kayo dito? maka tawag dito? Ma-encounter nyo rin yung pinagsasabi ko dito. Okay? Kasi kung part 2 lang ang natinan nyo, uh, hindi nyo siya gaanong maintindihan. 'yung mga iba't ibang definition of terms natin. Kailangan i-blend talaga 'yung part 1 'yan, mga chupaapi. Okay. So ito na. Uh, inspect natin. So ngayon, after na ma-inspect daw, 'yung tao daw, 'yung person to be committed, 'yung ano convicted offender, at 'yung escort, pupunta na sila sa record unit. Okay? So 'yung person daw na dapat ikulong, ay pupunta na sa tinatawag nating record unit. Okay. Ang tanong natin, mga chupapi. Ayan. Ang tanong natin, eh, sir, ano ba ang meron sa record unit? Ayan, Ayan magandang tanong doon. Ano ang meron sa record unit. Sa record unit, ginagawa natin yan sabi dyan, examine the completeness of authenticity. Yan ha. Examine the authenticity and ota uh, completeness of the commitment. O oh, yan ha. Ayan ang trabaho nila. Sir, eh, ano, ano yung, di ba sabi mo kanina, yung gator? Oo. Oh, oo. Oh. Yung gator, ang ginawa niya lang, check niya lang kung nandun yung mga dokumentong hinahanap. Okay? Present ba? Pero, kung ang kailangan natin is authenticity, ibig sabihin, yung dokumento ba na ba yun ay totoong nag -e exist Binigay nga ba talaga ng jadisyon? Yun ang trabaho ng tinatawag nating record unit. Baka mamaya, peke lang pala yung sinabmit. So, ang tanong natin, ayan, lagay natin ha. O eto, bigyan ko kayo ng kunwari tanong. Ayan. Tingnan nyo. After, ayan, lagay natin dito. After the uh, checking, checking of uh, required documents, And required documents uh, checked. Checked by the gator. The convicted offender, convicted offender, shall be forwarded, and shall be forwarded on what unit? Okay, ano sagot natin diyan? Okay, ano sagot natin dito? 'Di ba sabi diyan yung na-check na, na ni negator yung ano, dokumento, then yung convicted offender ay po forward daw on what unit? Saan natin ilalagay po forward? Ayon, very good. The answer is record unit. Okay, record unit. Okay, tanong natin sir na forward na po sa record unit. Okay, sir, na forward na po sa record unit. Ano pong gagawin ng record unit? Then, pag ang tanong sa inyo, uh, who shall, ayan, oh, tignan natin, na, ah, gawa natin ang tanong natin ito. Yan, o gawa natin. Kunwari, hindi nyo pa alam, di ba? Lagay natin ito. Ay, ano ba yan? Bakit may kulay? Yan, lagay natin dito mga chupapi. Yan, who shall and who shall examine uh, examine the completeness and authenticity of the commitment o yun ano sagot natin kaya dito yan yan sagot pa rin yan record unit o di ba sa record unit na meron tayong na itanong na dalawa di ba o kaya kailangan talaga na alamin natin ang gusto yan kaya chinachapchap ko sa inyo So maliwalay na tayo kay record unit. Okay, ang tanong natin sir, so dineretso ko na po sa record unit. Pagkatapos ko po sa record unit, saan ko po dadalin yung tinatawag natin na tawag dito? yung ikukulong na tao yung convicted offender. So after mo siyang ano, after mo siyang and after mo siya makuha na ng record dito mo siya ilalagay. Ayan, no? So, sa health unit na. Ito na. So, di ba? Na-check mo na yung authenticity ng, ano, ng mga dokumento. Then, ilagay na natin sa tinatawag nating health unit. Okay? Ang tanong natin, ano po ang purpose ng tinatawag nating health unit? Sila ang nag-check ng authenticity nang tinatawag natin na ano? Na medical records. ba diba? Ano yung sabi ko sa inyo? The medical records, sa tanda na, medical certificate, and shall be, shall be 24 hours prior admission. So ngayon, sabi ng health unit, teka nga, tignan nga natin kung totoo yung nasa medical certificate mo. Baka mamaya, pinipeke mo lang kami. Okay, sabi niya, oh, i-check natin ang physical examination. Kung totoo nga, ayun, no. Check natin ang tinatag na physical examination ng inmates. Okay? So tingnan natin, to determine kung totoo nga yung nasa condition. O, tingnan natin. Sabi niyan. Uh, chinek ng inmates. At uh, chinek ng doktor. Uh, base sa ano mo, sa medical certificate mo, ano ka naman, good, condition, uh, good uh, condition ka. Okay? Tapos, pagdating doon sa tinatawag natin physical condition, may nakita kang black eye na meron doon sa ano sa convicted offender. Ang tanong, eh tatanggapin ba natin 'yun basta-basta? Hindi natin basta-basta tatanggapin 'yun. 'Di ba? Sabi ko sa inyo, kung ano ang nakikita sa medical certificate, dapat 'yun din ang nakikita sa physical condition. O ito na ngayon yung kinikwento ko sa inyo. And my question. Sabi niyan uh yung nakita ba doon sa ano sa taong ito na may mga injury found to have been sustained by the inmates after can examination. Okay? Kung sabi diyan or those injury not diagnosed prior to commitment in jail. So alimbawa, sabi nga natin dito, uh sir eh wala doon sa ano eh wala sa medical record niya. Okay, wala sa medical record niya po. Yung na sustain niya. Okay? So wala sa medical record nagkaroon ng tinatawag na discrepancy. Okay? Nagkaroon ng problema, sabi diyan eh ano, eh, magkaiba yung medical uh, certificate doon sa ano sa tinatawag natin na uh, physical condition. Okay? So ito na. Sir, nagkaroon pala ng problema. Ano ang mangyayari kung nagkaroon ng problema between the physical condition versus medical certificate. Ang mangyayari dyan, yung commitment ng isang inmate ay -ho hold po. Okay? Pag sinabing abeyance, uh, suspend yan. Suspend. Okay? Maaaring suspend. Suspend. Or maaaring stop magiging pending ang kanyang ano ang kanyang commitment so ano kailangan daw kailangan kumuha ng panibagong medical record yan ang kailangan daw kumuha ng panibagong medical record Okay, or medical certificates. Dapat daw, uh, kailangan, dapat magparehas, magpaparehas, yung findings ng jail physician or jail nurse, doon dapat sa medical certificate na isasubmit. Dapat daw ito ay magkapa, rehas dahil lang gat hindi magka uh, hindi magkakaparehas yan naka yung tao okay so eto na sabi niyan dapat daw natin i-record sa jail bladder ano ang record natin sa jail bladder bakit mo na hindi tinanggap Anong dahilan bakit hindi mo natin tinanggap yung ano natin yung preso. Bakit hindi mo na tinanggap ang preso? Siyempre, kailangan nyo po yan i-record sa tinatawag na jail blotter. Okay, meron din silang jail blotter. And tandaan nyo na. Okay, eto na. May sumunod na problema na naman. In case daw ang committing officer ay hindi makabalik uli sa jail, within 24 hours eto ah, di ba di ba sabi nga uh oh, jail magkaiba yung medical certificate so ano gagawin natin pakuhain natin ng panibagong medical certificate si committing officer okay E sabi hindi po nakabalik sa loob ng 24 oras yung committing officer eh ano ang gagawin natin Ah, syempre, kung hindi pa nakabalik yung committing officer natin sa loob ng 24 oras, dapat ito i-report doon sa korte mismo. Na kung saan na siya ang nag-issue ng commitment order or meeting mo. Sabi mo, ah uh, court eh, di ba dito nyo in order na dalhin yung preso ay yung convicted offender? Eh, kasi nagka-problema po doon sa medical certificate. Hindi magkaparehas yung sinabmit sa amin. Kaya ang ginawa po namin, eh, diniper namin or naka-postpone or nakasuspend yung tao. Pero yung committing officer hindi pa bumabalik sa loob ng 24 oras. Kaya po namin ini-report eh, sa inyo. Ayun. Okay na. Kaya pala natin ni-report doon sa korte. Tandaan na, kanino i-report -re in case daw na hindi nakabalik yung committing officer sa loob ng 24 oras sa korte. Anong korte? Yung korte na nag-issue ng tinatawag natin na ano, commitment order. Guys, nakasusunod po ba? Yan, nakaka-ano pa? Nakakasunod ba? Maliwanag ba tayo dito? Okay. So, kung may tanong kayo dyan, ha? Kung kaya ko naman sagutin, sasagutin ko naman. Okay. Pero pag hindi ko kaya sagutin yan, research natin para pare-pares pare pare tayong tumalino. Okay. Sabi daw, minsan absent yung mga nurse o kaya walang nurse. na, in case of absence ng nurse, medical personnel. Okay. Okay. So, nangyari absent, di ba? So, ayan yung absent. So, ano gagawin ng ano ng receiving officer? Okay? Sabi diyan, yung receiving officer kailangan niya dalhin yung taong ipapasok sa loob ng kulungan sa pinakamalapit na government uh, health facility for medical evaluation. Okay, ang galing naman ng BGMP manual, no? Binigyan nila yung ano, in case na worst scenario na walang jails, walang medical, eh kasi nga naman umuwi din naman ito. 'Di ba? Kapag gabi, common 'yan, mga ilan na lang yung jail nurse, 'di ba? Kung doktor naman, siguro nakauwi na 'yon. Hindi naman pwede mag-24 mag, -24, mag -24 oras yung mga an natin, mga health workers natin doon. 'Di ba? So, in case daw na wala, ubos ang nurse. Halimbawa, yung mga jail nurse natin, mga ano, nag nagresign tapos para pumunta sa ibang bansa, edi eh, na ubos. O anong gagawin daw? Yung tumatanggap ng, ano, ng mga offender daw or yung gator ay dalhin niya sa pinakamalapit na government facility okay, dali niya sa pinakamalapit na government policy for the purpose ng ano daw medical ano evaluation. Okay, no sagot na 'yung tanong natin na ganun. So ngayon, check niya 'yung medical certificate, observed alertness, physical abnormalities and over appearance. Saan ang galing tong medical certificate na ito, guys? Saan ang galing ito? Saan ang galing yung medical certificate na yan? Tingnan nga natin sa mga sasagot. Kanino nang galing yung medical certificate na yan? Ayun, doon mismo sa committing officer. Di ba nga, hindi pwedeng health unit. Kasi nga, di ba wala nga mga nurse. Okay? Itong medical certificate na tinutukoy na to is from the committing officer. Okay? Ayun yung tinutukoy niya dyan na medical certificate from the what? Committing officer. Okay. Ngayon, yung, ano, yung medical certificate niyan, iko -co compare po yan doon sa findings ng ano ng government health facility. Ako, check nila. Oy, okay naman. Ngayon, eto na what if no discrepancy found during examination? Sabi naman, uh, sir, okay naman pala eh. Okay naman pala po eh. Ah, wala, wala naman problema. Uh, there is no problem. O yan, ah, pag no discrepancy, ba? mahina tayo sa ano, sa tinatawag natin vocabulary, o lagay natin, no problem na lang. No problem pound. Okay? So ngayon ibalik natin. Ibalik natin ang inmate sa daw. back to record unit. Ibalik na natin kasi na-check na natin yan. So ngayon, so ang yung record unit tatanggapin niya na uli yung inmate, mga document from committing officer and conduct the following. O start natin ng booking. So dapat daw eh yung accomplish na jail booking sheet, di ba? Pag sinabi kasing jail booking sheet, all information. All yan, all information of the committed yan, committed. Yan, lagay natin wag na committed, convicted offender. Yan, convicted offender. Yan. Offender. Yan, lahat ng mga record niya, sabi niyan. O, oh, ito, Ah, ang kulay ng mata mo, brown. Ang kulay ng mata mo, green. Kulay ng mata mo, gray. Ang galing naman. Ordinary ka pala, Chong. Ah, ano pang alam mo? Ako po si Chupapi mo nyanyo niyo. Saan ka nakatira? Diyan lang po. Sa kapitbahay niya po. Ah, ganun pala. Ikaw pala yung maingay na, ba na, ano, na tao. Maingay ka pala, no? Tuwing gabi, ha? Ikaw pala yun. Pasaway ka palang, ano ka, Chupapi ka ah uh, oh, meron ka bang mga ano? Meron ka bang mga tao dito? Sino yung nagdala sa yung officer? O, committing officer, oh, officer pangalan mo? Ako po si, si Pem Pem. Ah, ganun ba? O, oh, record natin yan. Anong kulay ng buhok mo? Tsipapi mo nyan Kulay black po. Ang galing yan ha? Pero ang gusto ko po eh, brown. O, oh, wag ka nang umasa. Di pwede yun. Okay? So ayan yung mga tatanungin natin. O oh, ilang kam, ilang ba yung daliri mo? Yan, o, 'di ba? Yung mga daliri mo. Okay. Kaya ngayon, yung ano na yan, yung convicted offender na yan ay kukulong natin. Dapat talaga nakahubad sila. Okay, nakita niyo na. Oh. Bakit? Kasi kailangan natin malaman yung mga iba't ibang markah na meron siya. Ano yan? Meron ba siyang nunal sa it sa betlog niya? Uh, meron ba siyang bulita sa pututoy niya? May mga tatô ba siya? Iche-check natin ang mga Yan ano 'to. Yan. Iche-check natin kung ano 'yung mga iba't ibang marka. Meron ka bang ano? Meron ka bang balat sa puwet? Meron po sir. Eh. Ano ba yung kamalas-malasa mo naman? May balat ka pa sa puwet. Sir, alam mo ba? Meron akong tato. Ah, meron din akong nunal. Saan yung nonal mo? Nasa tinggil ko po. Gutignan tignan mong yung tinggil ko. Okay. Ay, ay, ginawa ng ano? Eh, ang ganda ng babae. Patingin nga, patingin nga. Okay. Eh, tinignan. Natuwa. Biglang sinundot ng daliri. At ang sabi tuloy ng babae, Ah! gumanon. O ngayon, etong tao ngayon na to na nagkandak ng strip search na naisundot ang kanyang daliri dahil sa kamanyakan, maari natin siyang kasuhan. Okay? Maaaring kasuhan siya ng sexual harassment. Okay. Bakit? Kasi nasa position po siya kay hindi naman pwedeng nasabihin natin na ano na rape kasi pag sinabing rape against the will of the victim. Hindi naman against the will. Eh. Okay, eh kung sinabi ng stripper, pasundot nga sabi ng victim, ayoko. E eh, bigla sinundot niya, doon papasok ang rape kasi against the will. Maliwanag po. Okay, maliwanag po mga chupapi. Kung maliwanag tayo, naintindihan natin yung mga possible na pwedeng mangyari. Ha? Okay, next. Siyempre, encode na natin ang informasyon ng inmates doon sa NIMS. Sabi, anong ba yung NIMS na yan? Okay, yun pala. Pag sinabi palang NIMS, ayan yung National Inmates Monitoring System. Yan lahat pala ng preso sa buong Pilipinas ay nakarehistro sa tinatawag nating National Inmates Monitoring System. Kahit sa ang office ka ngayon mapunta na BJMP na ano ka offender ka, meron na silang record mo. Okay? Kaya malalaman nila kung ikaw ay tamakas o hindi. Okay? Nandyan lahat ang informasyon mo. Kilalang kilala kanila. Okay? Ano pa? Punan natin ang tinatawag na fingerprint, ano pa, photograph, and mag-shot. O ayan yung sinasabi ko sa inyo kanina. yan Para in case, kilalang kilala natin yung tao. At ngayon, syempre, e-lista eh, mo, sino yung mga Uh, gustong bumisita nino ni inmate. Ang sabi niya, uh, ang gusto kong bumisita sa akin yung aking mga magulang, Parents parents, ang aking anak. Ayan, anak niya, anak. Uh, gusto ko rin bisita, uh, pero ayoko bisitahin ako ng asawa ko, ayoko. Pwede ba yon na sab sabi, niya, ayoko bisitahin ako ng asawa ko. Pero sabi ng ano ng jail officer, hindi pwede dapat bisitahin ka ng asawa mo kasi 'di ba magko-conjugal visitation kayo. Eh sabi ng ano ng convicted offender, ayoko po. Po, ano? Ano ang sagot natin? Pwede ba natin bisitahin 'yon? Ayun at gawan ko 'yung scenario, o, parents anak or even the spouse. Ilagay natin spouse. Okay, gawa tayo ng senaryo dito. Yan, sabi niya, ito senaryo ha. Uh, the convicted offender, the, ano ba yan? Convicted offender, uh, state, yan, state his refusal to visit and visit by his wife. Okay. But, oh may but, but the jail officer, officer insist that he should visit by by uh, by the wife of offender to avail ano niya? Conjugal visitation. Question. Yan. Question. Ito ang question. May the jail officer uh, insist Ayan, uh, May the jail officer insist the visit Yan. Pwede bang i-insist niya? Pwede niya bang ano? Pwede ba sabihin? Diba? Tingnan niyo yung senaryo. Yung convicted offender daw, sabi niya, ayoko. I refuse na bisitahin ako ng aking asawa. Pero ang ginawa ng jail officer, sabi niya, uy, ungas. Ayaw mo. Dapat bisitahin ka ng asawa mo. Di ba? Kasi para naman ma-avail mo ang conjugal visitation. Tanong. May the jail officer insist the visit? Maari bang pilitin ng jail officer na bisitahin ka dapat ng asawa mo? The answer is no. Okay? Kasi karapatan ng ano yan, karapatan mismo ng ating mga, op, ano yan, ng convicted offender. Ayan o. No? only na nasa list lang. Maliwanag kung ano lang ang nasa list na nilista ni, op, ni, ano, ni offender, then yun lang ang pwedeng dumalaw. Okay, so maliwanag tayo dito ha, sa senaryo natin yan. Eh. So bawal na kayo magkamali dyan, mga chupapi. Okay, so next. Apprise the inmate in a dialect that he should understand of provision Of Article 29 of the RPC which was further amended by RA 10592. Ano yun? Ano ba yun? Tingnan nga natin ito. Ayaw, ayaw maano ah. Kalak. I-edit ko ito. Yan, sabi niya, uh, ano ka ba? Detainee ka ba? Ito ngayon, sabi niya. Uh, sige, ito yung mga maari mong ano, ma maibigay namin sa iyo. Tignan niya, pwedeng ibigay uh, ano ka ba? Uh, open, ano ka na ba? Uh, ka ba convicted? Okay. Kung convicted tayo, eh wala na tayong masyadong pag-uusapan diyan. Eh paano pag detaining? Yan. Pero unahin muna natin ang convicted offender. Yan, convicted offender. Ah, convicted offender. Alam mo ba na ano? Na pwede kang maka ng tinatawag na good conduct time allowance. Pero kailangan mo dapat meron kang good behavior. Kasi kung masama ka, hindi kita bibigyan, hindi ka mabibigyan ng GCTA. Ay, ganun po ba? Oo. Ano pa? Ikaw ay maaring bigyan ng pribilehiyo. Tandaan nyo ah, itong GCTA, it is just a form of privilege. <clears throat> Next, sabi, meron ka rin pwedeng bigyan ng tinatawag na special time allowance for loyalty. Loyalty. Okay? Kailan lang makabail yan? Kung meron tinatawag natin na disorder. Arising. Meron nangyaring disorder and a disorder arising or there is a calamity. Ah, ganun pala yan. So, sir, ang tanong ko dito. Sir, kailan ko po maabil Basta hindi ka, ano ha, ah, basta wala ka sa mga ipinagbabawal. Okay? Ang tanong natin, who are disqualified. and to, avail. to avail a Yan, to a GCTA. Mamaya na yung tanong mo na ilang deduction tol. Ito muna ang tanong. Mamaya, di-discuss ko yan sa'yo. Di-discuss ko sa inyong lahat yan. GCTA. So, who are disqualified to avail a GCTA? Una. Ito yung tatandaan niya. Kung sino yung mga disqualified para di tayo magkakamali, mga tsupapi mo nyanyo, nyo. Sino tayo mga disqualified? Unang-una sa lahat, yung mga tao na may hatol na ano, mga, mga nag ng heinous crime. Heinous crime. Okay? Mga tao na sila ay merong hatol na reclusion perpetua mga hinatulan na merong death penalty or merong hinatulan na life imprisonment or mga tao na habitual delinquent. Okay? Sino pa? Sino pa yung mga disqualified? Yung may mga bad behavior. Okay, even sama mo na dito lang, sa, sa, sama mo na lahat yan dito sa mga na-disqualified. So, bad behavior. Okay, so ibig sabihin pala, kung ikaw ay disqualified, kung ikaw ay may heinous crime, di ba, nandito yung mga uri ng murder, ano pa, treason, at ah, treason, rape, ano pa yung mga inascribe natin? Uh, robbery. and robbery with violence and intimidation. Yan, intimidation. Ano pa? Uh, plunder. Yan. And other related na naisaad sa tinatawag natin ayan, uh, as provided as provided by by RA 7659. Sir, hindi ko po maintindihan yung RA 7659 na yan. Ibig sabihin na yan, ayan yung batas na ano -an, list, yan, list of heinous crime. Okay? 'Yung mayan si Presel, di ba? Si Anne si Presel, tulad Pero hindi naman Pilipino si Presel, di ba? Si Joseph Presel. Kasi alam ko si Joseph Presel sa anini eh? sa ibang bansa 'yung anak niya. Uh, ang ginawa niya, gumawa muna siya ng ano ng isang bahay sa ilalim ng lupa. Tapos doon niya nilagay 'yung anak niya. At doon niya ginahasa, isipin niyo 21 years ang lumipas at nagkaanak siya sa anak niya ng pito. Isipin mo tol, ang tawag sa kanya ng mga anak niya, uh, daddy-grandpa. Tapos yung tawag sa kanya ng anak niya, uh, uh, husband and father. Galing no? Yung si yun. 'Di ba? So, ayun. Pero hindi naman sa Pilipinas na nangyari 'yon, sa ibang bansa 'yon. Okay. sa so, provided by RA 7659. So, ngayon, may nagtanong na tropa natin, sir, paano po uh, ang deduction niyan? Okay. tingnan natin. Gawa tayo ng tinatawag nating table. Guys, makinig kayo ng gusto. Bawal yung paungas-ungas dito, ha? Sabi ko nga sa inyo, kaya kayo nandito, kaya kayo ano, pumunta dito is para matuto at maabot nyo at pumasa kayo sa ano, penology. Okay, tingnan mo na natin dito. Yan, lagay natin dito ha. Yan. So, ito yung years. Yan, years with good behavior. and years with good behavior. Ito naman, yung uh, deduction. Deduction per month. Okay, deduction per month natin. Yan. So, sabi natin, tatandaan nyo, dapat daw deduction per month provided with good behavior. Okay. Sa bagong computation ng GCPA, ito na po siya. Okay? First, uh, two years, ilan ang bawas daw? Ang bawas ay 20 days per month. 20 days per month. Yan. Kung ikaw ay nakapag-serve na ng 3 years to 5 years third to five uh third to the 50 years eh ang bawa sa iyo ay 23 days per month meron kang 23 days per month per month ang usapan next kung ikaw naman ay nakapag-serve nang up this uh from 6 years okay from the 6 years to the 10 years. Okay? Ikaw ay babawasan ng 25 days per month. Kung ikaw naman ay more than 11 years, 11 years and above, meron kang bawas per month as 30 days. Okay? at nakadugtong din sa ah, ilalim ng ating batas kung ikaw ay naka sa teaching. Halimbawa, yung kapwa mo preso, tinuturuan mo. O mini-mentor mo siya. Mentoring. Yan. Or, ikaw daw ay talagang nag-aaral. Yan. May, mayroon pang another na ibabawa sa sentensya mo na 15 days per months. Okay. So, halimbawa ganito nangyari. Tingnan nyo maigi, ha? Tingnan nyo maigi. Uh, si Mang Kanor. O, oh, si Mang Kanor. Ano si Mang Kanor? Sa Mr. X, take note na, ito yung senaryo. Compute nyo, guys. Compute nyo. Si Mr. X, di, hindi tay alis dito pag hindi nyo na-compute to ha? Kailangan mag-ano kayo ng sagot nyo. Mr. X, Uh, was imprisoned or uh, sino kaya magandang ex mister Mr. X na lang kaya si Gushon na lang Gushon yan imprisoned yan for the crime of theft with of, ano kayang, ano siya, imprisonment of ano kaya ang imprisonment of three years. Okay? So, si Mr. Gushon, ano siya? Uh, siya ay with good behavior. Uy, wait naman ito. Considering na pak na may good behavior talaga siya. Uh, has a good behavior. Ano? Good behavior on the first uh, two years. First two years. And also in bulb. Ah, wag mo na yung in bulb na yan. Mamaya na yan. Mamaya natin kumputin yan. On the first two years. Okay? Tanong. How many deduction How many deduction shall be made from the imprisonment? O, ilan ang deduction na ano? Ilan ang tinatawag natin dito? Ilang deduction ang ibabawas natin sa kanyang ano? Sa kanyang dalawang taon na pagkakabilanggo. May sumagot, 20 days per month, 240. 240. Okay, ganito yan. Sa bagong computation, tandaan nyo, the mere fact na ikaw ay convicted offender. Tandaan mo, ha? So, yung convicted offender na yan, tinatawag na natin siyang PDL. Tandaan niya na, Oh, yung person deprived of liberty na nakakulong na yan o si Mr. Gusion yan si Mr. Gusion na nakapagsilbi na ng dalawang taon eto na ang computation niya okay, may bagong amendment kasi so sabi sa unang taon daw ilang months ang ano isang taon Ilang months? Yung isang taon, 12. So, yung 12 months na yan, kung siya ay with good behavior, with good behavior. Okay? So, ilan ang ibabawas natin dito? Ilan ibabawas natin? Na ano, di ba? Kung 12 months with good behavior, Ilan ang bawas per month? Ilan ang bawas per month? Times 20 deduction. Deduction. Yan. Deductions per month. So therefore, ang ating ano dyan, ang ating figure dyan, 12 times 20. So ilan daw yun? 240 days 240 days of deduction Okay halimbawa so, 'di ba sa isang taon uh, sa isang taon ilang araw and one year ay equivalent saan equivalent ng ilang araw 365 days So ayan yung sa unang taon niya So ngayon, yung 365 days, yan, yung, yan, natin. Yung 365 days niya ay babawasan natin ng 240 days. Babawasan ng 240 days. Ang tanong natin dito, ilan na lang ang kanyang isisilbi kung sakali isa-isa isang taon. Yan na. Ba naman to? Ano ba yan? Chupapi. Ay. Ano ba yan? O, kurong na nga lang natin ito. Grabe namang minus to. Layo. Yan. So ngayon, ibig sabihin pala sa isang taon na nakulong siya, ang sinerb niya lang ay ano? Ano lang ang sinerb niya? 125 days lang. Okay? sa next. ah, oh, ito naman, sumunod, senaryo. Yan, senaryo natin. Eh, paano sa, ano, sa ikalawang taon nga? Kasi nga, mabait siya. From the second years, di ba? So, first year and first year niya. First year. Tapos, ito yung second year Okay. So sa second year niya guys, Ganon din, de ba? Okay na tayo sa 365 eh. ba diba? may 365 pa. Tama? 'Di ba first year 365, sa second year niya may 365 days din siya. Tama ba 'yun? Tama ba 'yun guys? Tama. Hoy, tama ba yun? Patay tayo dyan. Yan. Tama. So, merong 365 days uli. So, ngayon, dahil nga nagpakabait siya, yan dahil nga nagpakabait yung mokong na yan, e, eh, maminusan uli natin yan ng ano? Ng 240 days. So, ngayon, ano na mangyayari? I-minus mo uli yan. 125 days. Okay. So, Okay na tayo dito. And urong natin dito para sila ay magkasama-sama. Yan, sama-sama. Pasensya na kayo kung hindi ako marunong talaga dito sa ano ha? Excel. Ah, ano? Sa so Word na ito. Yan, pinipilit ko lang ito para mas maintindihan nyo pa yung mga computation na yan. Ay, chupapi. Yan. So ngayon, ilan taon ba siya nakulong? Ilan taon ba siya makukulong? Ilan taon ba siya makukulong, guys? Tatlong taon, di ba? So ngayon, so, i-compute natin yung kanyang pangatlong taon. Third year. So sa third year niya, ang tanong ilan ang bawas kapag dating ng third year? Third year, ilan ang bawas? Ah, 20 pa din. 20 pa din, Chong. Nagsisimula lang ang 3 years to 5 year kung siya ay nakapagsilbi ng 3 years and 1 month. Doon lang mag-activate a ang 23 days. Tandaan na, naiintindihan nyo ba? Kasi ano palang yun, hindi naman, sina, hindi naman sinabi na sakto'n 3 years dyan, ano eh. Ang ibig sabihin po dyan, 3 years and 1 day, ah, 3 years and 1 month, doon siya makakapag-avail ng 23 days. Pero, kung 2 years up to 11 months, up to 2 uh, years to 12 months, is still pa rin 20 days pa lang din yun. Pero kung tumungtong ng 3 years and 1 month, doon papasok. Yan. Ayan. Okay. So sabi nga, kailangan pala 3 years and 1 month and above para maka-avail ng 23 days. Si Bernardo parang gustong-gusto ma-avail to. Yan, yan Bernardo. Uh, ma maaabelo din yung balang araw. uh, <laughs> okay, ayan, hindi joke lang ha. So ito na. So syempre, <laughs> syempre ito na. Tingnan niyo maigi ha. So di ba sa third year ganun pa rin. 365 days pa rin. And I hope nasusundan niyo to ha. And so on and so forth po yan. So minus So, ilan ang minus natin? 240, kasi isang taon eh. 240 days. So, meron ngayon siya na ano daw? Na matitira na 125 days. Okay, so overall, kaya na overall, ang kanya lang na naisilbi Uh, kaya, ang kanya lang na naisilbi, eh tingnan nyo maigi. ilan yung 240 plus 240 plus 240 muna? Ilan yon Ilan ba yon Para makompute natin ang gusto. 240 times 3. Yan, merong 720. So, ang total na deduction, total deduction is ilan dyan? to uh, 720 So ngayon ang uh, kanyang ano na lang ang kanyang imprisonment imprisonment ilan na lang ang talagang ipinagkulong niya 375 days lang ang kanyang pagkakakulong Oh diwang galing di ba Ang lupet so malupit talaga si ano Mr. Gusion. Akalain niyo yung tatlong taon na sentensya niya, 370 days niya lang isinerve. Okay? So ngayon, sumunod na senaryo. Ito na uli ang senaryo natin. Si Mr. Gusion, ilagay natin sa sumunod na senaryo. Si Mr. Gusion nakulong pa rin. Okay? So nakulong pa rin siya. Guys, yung sagot nito kanino, oh, di ba tingnan nyo, has a, a, uh, how, has a good baby on two years. O, oh, pagpalagay na lang natin na ah, three years siya. Oh, para masagot na natin yan. Okay? So ngayon, same pa rin ang scenario. Three years. Tapos, ang nangyari mga chupapi, eh si Mr. Gusion pala. Eh kasama sa isa palang teacher. Oh, So may imposibilidad pala na pwede niya palang turuan ang kanyang mga kapwa preso. Good behavior and uh, teaching. Uy, ang galing. May teaching ka pala. Isa ka palang teacher at nakulong ka. Matuturuan mo ang iyong mga kapwa preso. Ibalik natin doon sa table. Tingnan nyo, kung ikaw ay pasok sa teaching, meron ka pang 15 days deduction per month yan. Okay, ngayon, unbalikan natin yan. Ito yung computation natin, di ba? So, bigay ko sa inyo computation. Pak! Ilagay natin sa baba yan para mas maintindihan nyo. So, ngayon, ang gagawin pala natin dito dagdagan pa natin or i-minus pa natin yung 15 days per month. 15 days per month tol. Isipin mo. So tignan natin ha. O, oh, take note. 15 days per month times ilan? Ilang months? Ilang months uh, ano ang isang taon? 12, 12. Okay, 12 months. Ngayon, ilan 'yan? So sa 12 months, may 15 days kang ibabawas pa. So 12 times 15, 180 days. Okay, 180 days. So ngayon ang gagawin natin, ma-minusan mo pa siya. Nang ano. Yan. Ma-minus naman pa siya ng 180 days. Kasi ito yung sa teaching, di ba? Ah, uh, tingnan niya. Teaching, studying, and uh, mentoring. Okay, lagay natin dito na para maayos. Ay, ano ba yan? Teaching, studying, and uh, mentoring. Iba Mentoring yung sa di ba? O oh, mentoring. And Task M ba? Yan. Sir, yung ano yung 240 sa nanggaling yan? Ah, ayan yung GCTA. Yan. So, dagdagan din natin ito ng ano. Ay. Yan. Minus 180 days minus yan isipin niya minus 180 days. So ngayon, ang gagawin natin dito, tignan niya, so yung 125 na yan, sipin niyo ito, lo, di ba? O, di ba sa ano? Sa 365, minus natin natin ang Ilan ang sagot? 125. Yan. Sir, lumalabas mo yan. Kung posibilidad tol na itanong yan, at least alam nyo mag-compute, Makoy. Okay? At least alam nyo mag-compute. Eh kung halimbawa, di nga natin tinakil, tapos biglang lumabas, o kawawa tayo, di ba? Nga-nga. Okay? Kung halimbawa, kasi nung time namin, nung nag-exam ako dyan, isa lang naman lumabas dyan. Talagang nag ako. Okay, sa ibig sa criminology, possible na lumabas yan. Dito sa civil service, sa aming ano, uh, ne, eh, isa nga tinanong eh. Nag-compute pa ako niyan. Ang tagal ko pa nga mag niyan eh, di ba? Nabobo pa ako sa pag-compute. O oh, kasi mat yan eh. O, oh, next. O, oh, di ba? Ito na. Di ba? 125 na. Yung ikukulong niya. Ngayon, yung 125 na yan ay babawasan mo pa ng 180 days. Okay, isipin mo tol, uh, ikukulong mo na lang. Ano? Ano kinulong mo dito, Chupapi? Negative 55 days. Negative 55 days. Ano pa? Abonado ka pa. Okay, abonado ka pa. Yan. So ganyan ang mangyayari. O di ba? Sir, uh, kailan ba nagko-compute ng GCTA? Ah. Kino-compute ang GCTA damir pa kasi sabi mo sir, oh, negative 55 this hindi dapat hindi na ikulong. Ha, ah, nagkakamali ka. Ikukulong ka muna. Kailangan maikulong ka muna para doon, mag-i-start ang tinatawag nating GCTA. Okay? Ito guys, ginawa lang natin for the possible computation. Paano kayo mag-compute. Nakasama ang GCTA at yung sinamahan pa natin ng teaching, studying, at mentoring. Maliwanag ko ba? Nakasusunod po ba tayo dyan? alam niyo na mag-compute, ganun pala, no? Di ba? Okay. Anong gagawin sa negative 50 days? Edi, wala. Thank you yun. Pero hindi namang ganun mangyayari na negative 50 days ang magiging sagot. Hindi mangyayari, guys. Kasi tingnan mo. Halimbawa, kinulong ka. Di ba? Unang salta mo. First month, naging okay ka. Okay, with good behavior. Good behavior. Okay? So, ang mangyayari niyan, kung, is, kung ilan taong kay kukulong, di ba, mangyayari, lagay natin sa aba, ha, para mas, maliwa, mas maliwanagang kayo. Yan. Oo, ayan. Never pa nangyari yung ganyan. Kasi ang computation nga, per month. Di ba, nakikita nyo naman na yun na no, per month, di ba? Eto, tinotal ko na lang ito. O, eto, tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo, Uh, with good behavior. ilang taon ka pala ikukulong, tol? O, lagay natin. ilang to, ilang taon ka ikukulong? Kunwari, three years. O, three years. Tapos, uh, ilan years, yo ay uh, ilan days yung ano, yung tatlong taon. O, times yan. Three years. Lagay natin. Three years times 365. 1,095. O, 95 days. Okay? So, nagpakabite ka naman sa unang buwan. So, dahil nagpakabait ka sa unang buwan, di ba? 30 days yung ano mo, yung naisilbi mo na. Yan, tignan nyo ah. Uh, yan, serve. Ang naserve mo na, uh, 30 days. Okay? 30 days na. Tapos, dahil nga nagpakabay ka ng isang buwan with good behavior pa, plus, nasa na yung ano, plus sign ko. Plus, ilan? 20 days. So, ilan lahat yan? Yung ano, yung 30 days plus 20 days. So, is equal to 50 days. So, ngayon na mangyayari dyan, mga chupapi, yung total ng pagkakakulong mo, 1,095, ito gagawin minus, minus 50, yan, minus 50 days. Ilan na lang ang matitira natin dyan? O, ang isa-serve mo na lang ha, ang isa-serve mo na lang, chupapi ay 1,000, uh, ano na lang, 45, 1,045. O, gano'n ang pag-compute tol. ba? Diba? Kung mano-mano. Oh, yan. Kaya imposibleng mangyari yan na ano, ng negative, di ba? Magkakaroon negative. Posible yun, tol. O yan, ha? So, ngayon, sumunod na tao na buwan, sabi mo, ah, uh, sir, eh, hindi ano, sa second month, sa second month ka naman, eh, no good behavior. No good behavior. So, dahil wala kang good behavior at nakapagsilbi ka na ng 30 days, eh, meron ka bang GCTA? May GCTA ka? Makulit kay no good behavior eh, meron. Meron ba? Meron? Wala. No good behavior? Wala. So ngayon, ang magiging computation yan, mga chupapi, ganito yan. So yung 1,045 na, is, na, ano, na natitira sa total ano mo, imprisonment mo, ang babawasan na lang natin yan ng 30 days. So ayon, ang mangyayari, ang matitira na lang sa iyo 1,000 ano, 1,015. Ah, oh, di ba? Ang galing, di ba? Ganyan na mag-compute. Oh, ngayon, eh, sabi mo, bilog ang mundo. Eh, teacher ako, kahit paano. Okay. Sa third month mo, yan, third month mo, nalaman na ano ng warden. Oh, teacher ka pala. Pwede mo naman turuan yung ano, yung mga ayan eh, na third month 'yan. Ah, first month, ayan ah, first month. Ito second month, ito third month. So, o oh, teacher ka pala. ah, uh, mabait ka naman. Nagpakabait ka with good behavior. Tapos Ilan na serve mo diyan? 30 days uli. Oh, nagpakabait ka. Uy, meron kang plus uh, ilan? Plus 20 days. Okay. At ikaw ay ano? Teacher ka pala. Pwede mo palang turuan yung ating mga preso. Ay, okay. Meron pang plus 15 days. So, ilan na lahat yan? 65 days. Tama? 65 days. So, ngayon, yung remaining na ano, na 1,015 days na dapat isilbi mo pala, babawasan natin yan ng minus ilan? 65 days. Okay, tuloy-tuloy na kaya natin to pa hanggang sa makalaya, no? So, 65 days. So, ilan ngayon ang ano niyan? Ang kanyang, ano, total niyan? 1,000, 1,015 and 1015 minus 65 days so ang isa serve niya na lang ay 950 days okay so ngayon eh ang nangyari nagpakabait na naman siya okay ganto na lang on the pert, uh, on the fourth month hindi siya nagpakabait, nagulo. Sabi niya, oh, no good behavior ka. At siguro dahil napaaway, ang mangyayari sa'yo, eh nakapagserve ka naman na eh, ng 30 days. Eh, syempre, kung ikaw ay walang good behavior, tatanggalin din yung teaching mo. So, 30 days ka na lang ulit sa so, mangyayari yung 950 days mo na isa-serve mo ay mababawasan lang ng tinatawag na 30 days. So, ibig sabihin, ang matitira sa'yo na dapat mong isilbi na lang is 920 days na lang. Okay, ganyan ang nangyayari hanggang sa makalaya na siya. Okay, sa so, maliwanag ba tayo dito mga chapati? Maliwanag ba nakuha nyo paano mag -compute? Okay. So, maliwanag. Yung iba, naguguluhan pa ba? O madali naman na sigurong intindihin yan. Okay. Ayun yung ano natin ha. Ayun yung sinasabi. Yan. Ayun yung sinasabi na kailangan eh, sabihin mo o oh, pwede ka makapag-avail ng good conduct time allowance. Ah, uh, ngayon, punta na natin. O, oh, okay na tayo dito, Ah. Okay na tayo dito, mga chupapi. Kuwang-kuwa na to. Yan. Yan, okay na tayo dito, Ah. Ngayon, puntaan ngayon natin itong special time allowance for loyalty. Okay, itong mga ano to, itong bawas na to, binibigay lang sa mga loyal. Sana all loyal lahat. <laughs> okay. So, ito na. Baba tayo dito sa pinakababanda yung pala natin pinagagawa dito. Okay, puntahan natin ang tinatawag na special time allowance for loyalty. Okay, ang tanong, ang sabi, sir, kailan mag activate ang special time allowance for loyalty? Kung merong unang-una disorder arising. At sumunod, kung merong calamity. Okay? Tandaan natin, huwag kayong magkakamali dito, na tatandaan nyo ang naa tandaan nyo ha, yung kulungan mismo. Okay? Uh, the affected area, yan, the affected area, na uh, the affected area, is where where the prison is located. Okay, okay. or or on the prison. O bala na kayo kung anong tama diyan, kung on or in bala kayo sa buhay niyo diyan. Okay, basta na apektuhan yung kulungan. At ang sabi dito, para daw ma-activate ang special time allowance, dapat daw after the president's yan, pronouncing. Yan, after the president pronouncements of the calamity or uh, or or disorder ah uh, past. Ano yun? Ano ba taga, ano bang English ng, ano, buisit na yon Yung natapos na. O, oh, this ay natapos na. Okay, so yun pala ano natin, no? So ngayon, ang ating source sa special time allowance, syempre yung bagong batas. Yan papasok ang tinatawag na Republic Act yan, Republic Act 10592. Yan. Ang tanong, sir, paano po ginagawa yan? Please. Okay. Ano ang kailangan mo dito, guys? Ano ang kailangan mo dito? Loyalty. Pag hindi ka loyal, iiwanan ka ng jowa mo. Okay, ganun dun. magagalit. So, ito na ngayon. So halimbawa, ang nangyari sa iyo, uh, nakakulong ka sa isang kulungan. At yung kulungan na yun mismo ay naapektuhan. Tandaan na, yung kulungan mismo ang naapektuhan. At ngayon, sir, eh ang nangyari po kasi ganito, o ano namin nangyari? Eh nakulong ako, di ba? Tapos nagkaroon ng kalamidad. Okay, So ang ginawa ko po sir eh tumakas po ako. Lagay natin dito sa ano sa sa ano. Yan. Eh ang nangyari po kasi sir eh tumakas po ako. Okay? So ano gagawin natin? Eh yun nga po tinatanong ko eh. Kung ikaw ay nag-escape at bumalik. Escape, but, but, return. Siyempre, babawasan ka ng ano, one pip deduction from the original sentence. Okay? So, take note yan. Tingnan nyo maigi ha. Yan, tingnan nyo maigi mga pinagagawa natin dito. Kung ikaw naman ay uh, hindi tumakas, yan, hindi tumakas, did not escape, did not escape. Yan, ibig sabihin, you choose to stay. Babawasan kanyan nang tinatawag natin na ano, 2 pip from the original deduction of sentence. Okay? So, guys, i-apply ngayon natin. Ah, ito ha, balikan natin si Gushon. Ilang days na lang makukulong si Gushon. Ilang days na lang yung kanyang natitirang araw. Ay, ilang days na lang yung kanyang natitirang araw, guys. Chapapi naman kayo, hindi naman kayo nakikinig. Ayun, diba? 200, uh, 920. Uh, kunin natin yung senaryo ni Gushon dito ha. And Gushon, considering na ano na tayo ha, nakapag-serve na siya. Lagay natin dito si Gushon. Gamit na gamit si Gushon eh. So Gushon, imprisoned for the crime of theft imprisonment of three years as good behavior on the first three years ako may deduction. Huwag nyo nang ano Huwag nyo nang sagutin po niya. Senaryo lang natin yan. So ngayon, kunin natin. Ilang ano na? Ilan na yung naserve ni Gushon? Apat na buwan na. Tama? Kunin natin yan. Apat na buwan na. Yan na lang ang natitira niyang pagkakakulong. So tingnan nyo maig eh. On the fifth month, hindi inaasahan na nagkaroon ng bagyo. Okay? Kung saan nakakulong si Gusion. Kung saan nakakulong si Gusion. So ngayon, sabi ni Gusion, kailangan kong tumakas kasi may bagyo. Signal number 10. Talagang nililipad. Ultimo yung buhangin nilipad tol kahit yung mga malalaking simento at saka yung mga hollow blocks nagliliparan tol. Ang sabi diyan, o oh, sige, on the pit month, nakapag-serve ka na. Eh kaso ang um, tumakas ka nung ika 29 days. 'Di ba? Ilang days meron sa ano, sa isang buwan? 30 days, 'di ba? Normally 20, ah, 30 days. Si so, ang nangyari, tumakas ka nung ika 29 days. Uh, tanong, ilan mo ng ang natin? Ilan yung naserve ni Gushon doon sa Pipman? Ilan? Kasi tumakas siya ng 20, nung ika-29 days eh. Ilan? Kayo sumagot para tuloy-tuloy tayo dito. No, wala na. Ayan. So, merong siyang naserve na 28 days. Okay? So, 28 days. Tapos, uh, ano, ang nangyari, Sir, 'di ba meron GCTA naman. Meron GCTA? Wala. Ayun, kasi nung tumakas ka, that is a bad behavior. So, ibig sabihin nung Pipman, no good behavior kasi tumakas ka. Okay? Sa so, 28 days na. Ngayon, ang ginawa niya, sabi niya, "Oy, Takas ako. Tapos, bumalik. Okay? So, escape but return. Okay, tingnan niya. Escape but return. Yan. After. After. Yan. After calamity. So, ngayon, kung may ganyan na pangyayari, kung ikaw ay nag-escape but after abat uh, but na no, uh, ka after the calamity is eh, syempre bibigyan ka ngayon ng special time allowance for loyalty. Ilan ang ibibigay natin sa kanya? Ilan ang ibibigay natin sa kanya? Ilan? One pip. Ayun. So one pip. So one pip ng stall ang ibibigay natin sa kanya. Okay, sir, paano ba compute ang stall? Oy, ito. Ilan yung pinaka total ng kanyang pagkakakulong? Ilan? Ilan daw? Ilan ang total ng kanyang pagkakakulong? Ilan daw, guys? Yung total ng kanyang pagkakakulong. Yung total yung total, ilan ilan ano? Yung 1095 ayun. Sa so, 1095. O, balik tayo dito ha. So, sir, ito yung kanyang total imprisonment. Yan, 3 years uh 1095. That is the total uh imposed imprisonment. Oh, sipin yung may mat din pala dito. So, ngayon, sabi natin dito, kung ganyan, 'di ba? Ilan yan? 1 pip. So, ngayon, yung 1,095 divide mo sa one, ano sa lima. O ilan yan? 1,095 divide by 5. Ilan ang sagot? Tingnan nga natin. Ilan ang sagot sa mga chupaping ito? Ah, 219. Ah, okay. sa so, ibig sabihin natin dito, mga chupapi, yung one-fifth na kanyang pagkakakulong from the original sentence from yan, from the original tignan niya, original sentence ay is equivalent to 219 days. So, okay na to. Meron na tayong 219 days. So, ngayon, di ba sabi nga, si Mr. Gusion. Ayan na. Ayan. Ilan, ilan ba yung natira na lang pagkakalun? Uh, ah, 920, di ba? So, 920 na lang nalang. And yung remaining. Tingnan mo na natin dito. Remaining. I-take note natin ha. Ano ba yan? Nasaan na ba tayo dito? Tanggalin natin to. Ayan. ay ayaw na mabura nito. Yan. So, ilan daw yung remaining natin? Ilan yung remaining? Sagot. Patay na naman tayo dito. Wala naman nasagot sa inyo eh. Ilan po yung remaining? Yung remaining natin, ilan muna? Yung 920. Okay. So, yung 920 days. Alam niya ba kung ano 'yung minus natin diyan? Ano 'yung ma-minus muna natin? Ano 'yung unang ibabawas muna, 'yung una. Minus Ano 'yung unang ibabawas? Ano 'yung unang ibabawas? 'Yung 28 days. Very good. 'Yung 28 days kasi na serve niya. 'Di ba? Sabi nga, 'yung ano kalaunan 29 days tumakas na siya. So hindi natin siya bibigyan ng good behavior. Ito malupit dyan. Eh ang nangyari, 'di ba nga may kalamidad, tumaka, tumaka siya, bumalik. So may minus ang pa natin 'yan ng 219. So ngayon, ilan na lang ang dapat niyang iserve? Ilan? Uh, 920 minus 28 minus 219. So ang mangyayari, ang isa-serve niya na lang ay 673 days. Okay. So, ayan na lang isa-serve niya uli. Okay, tandaan niya na. Okay. Eh, ang nangyari, sabi niya. Sabi niya, dapat pala hindi ako tumakas. No? Dapat hindi ako tumakas. Kung hindi pala ako tumakas, makakapag-avail pala ako ng ano ng tupip no so nanalangin siya ngayon sabi niya sana sa ika na buwan yan on the six month sabi niya, sana on the six months magkaroon uli ng signal number 10 o di ba isipin niyo tayo ana nalangin 'wag magkaroon ng delubyo, bagyo, pero itong si Gusyo na nalangin, sana magkaroon ng malakas na signal number 10 na typhoon. So ngayon ang nangyari. Tumakas na naman siya. Okay? So syempre alam natin kung tumakas, no good behavior. At kailan siya tumakas? Uh on the 16th day ng month na yon. O ilan yung na-serve niya na tumakas nung ikalabing anim na ano na araw? Ayun, mayroon siyang 15 days na na Sabi niyo ngayon. Ah, oh, hindi na lang tatakas. Talagang matang mahalos matanggal, no? Talagang wasak yung kulungan eh. Anong ginawa niya na lang? Yumakap na lang siya sa puno ng nyog. O, di ba? Talagang liter, tinali niya sarili niya, hindi sa magtanda hilo-hilo siya. Yun ngayon. So ang nangyari, he did not escape. Uy! Did not escape. So tandaan natin, kung hindi siya nag-escape, eh, tupip ang bawas. O, eh, tupip ang bawas. O, from the original sentence. Yan na naman. Computation na naman tayo, mga buwisit. Okay sa so, 673 days ang natitira niya na lang eh syempre ilan yung ano ilan yung tawag dito yung topip O, ilan ang topip ng, ano nang anin to nasaan yung original natin san yung ila, original 1095 so doblehin niyo lang etong 219. So ilan ang doble niyan? 219. Yan. Pero wag mo na yan, ha? Wag mo na yan. Yan, 673 days, di ba? Saan ba tayo dito? Yan, ito. So ano mo na ibabawas natin? Hindi pwedeng shortcut eh. Ano ibabawas natin? Hoy, patay. O, yung 15 days muna. Yung sinerve niya muna. Huwag niyo kakalimutan niya. So, meron siyang 15 days na sinerb At syempre, babawasan pa natin siya ng 438. Kasi ayan yung tupip o. Oh, yung tupip. yan Ayan yung tupip. So therefore, ilan na lang ang kanyang remaining na makukulong siya? Minus 15. Ayan. Minus 438. So, meron na lang siyang ano, na isa-serve. 220 days na lang. O, oh, di ba? Malapit na siya lumaya. Di ba? Malapit ng lumaya yan. So, e eh, paano ang nangyari ganito? Yung ikatlong senaryo. So, sabi dito, ah, ang ginawa niya, siya ay nag-escape escape and did not return. Ayun. Siya ay nag-escape but did not return. So magkakaroon ngayon, kakasuan siya ng tinatawag natin evasion of sentence. At ang penalty na idadagdag sa kanya, ano yung penalty yung ang um, penalty yan additional yan or increase yan increase of one pip from the yan from the original sentence pero but but not to exceed not to exceed six months of imprisonment. Yan, six months of imprisonment. Sir, ano yung ibig sabihin yan? Ang idadagdag mo lang ay one pip. Pero kung lagpas ng six months yung idadagdag mo ng one pip, wag mong idadagdag yung lagpas. Ang pinaka-maximum na pwede mo lang idagdag sa kanya ay ano lang, six months. Not to exceed six months of imprisonment. Napakabait naman pala ng batas. O alam ba, i-compute nga natin ilan yung ano. Ilan yung tawag dito? Six months dun, no? Ilan yung six months? Six times 30. 180 days. O tignan nga natin dito. Tignan nga natin dito. Tignan nyo. So eto na. Ah, uh, sige. Ah, uh, Mr. Gushab. Yan, nasa na ba tayo? Nawawala na. Nasa na yun? Uyisit na yan, oh. Ayan. Saan na yung kinocompute natin? Ito na tayo, di ba? Di ba tama? Ito na tayo, no? 220 days na lang, di ba? O, oh, yan. Magandang tanong yan. O, balik tayo dito bago natin. Sabi dito, dapat ang specific hours daw, ay within 48 hours dapat makabalik. After the pronouncement of the uh, passing away by the calamity ni Presidente. Okay? So, ito na. Ilan lang natitirang pagkakakulong natin, mga chupapi? Ilan na lang ang pagkakakulong na natitira? Uy, 220. Pang ilang month na niya? Uh, seven month na tayo. Pagdating ng 7th month, nabuburyong na siya. So, eto na. Sabi niya, sana magkaroon uli ng kalamidad. Yan, saan po nanggaling ang 15 months? Yung nanggaling ng na 15 months dito, tropa, po sa 6 months, naserve niya na total yung 15, yung 15 days. Yan na serve niyo niyan tol. Yan you know, presence of mind kayo diyan guys ah nag nagaano kayo, may mga replay naman, no. Okay, ito na. So sabi dito, seven masana magkaroon uli ng ano ng kalamidad. Sana naman magkaroon ng kalamidad, sabi niya. Do mamaya sasagutin ko 'yung tanong mo, ano E130 ah. Mamaya sasagutin natin, tapusin lang muna natin 'tong kwento na 'to. So sabi niya, Nagkaroon ng kalamidad. Siyempre, pag tumakas, eh, walang good behavior. Kasi, bad yun eh. No good behavior. Sasabi ngayon. Ah, uh, ganun ba? Tumakas siya. So, kailan siya tumakas naman dito? Ipagpalagay na lang natin, ah, uh, nakapag-serve siya nung month na yun, mga, Tumaka siya nung ika day. O ilan na yung ano? Ika-tenth day. Uh, uh, ilan yung naserve niya? Nine days. O yan ah. Nine days. Okay. Minus nine days of serve. Okay. So nine days na naserve niya na. Ay, nawala yung nine ko ah. Nine days. So ngayon, sabi niya, akala niya no pag tumakas siya eh mabibigyan uli siya ng special time allowance pag hindi siya bumalik. Yun ang akala niya. So ang nangyari pala, excuse me. So nine days ang kanyang na na. Yan na, nine days. Ang na niya. Eh ang nangyari, minus siya na, hindi plus ha. Ayun, ito, plus 2 eh. Ngayon, minus natin, siya ay hindi nag uh, siya ay nag-escape. So ngayon, ilagay natin siya dito. Nawawala. Ayun. Minus yung ibibigay nung tumakas siya. Okay, ito na ngayon. Ang sabi daw dito, dadagdagan siya ng increase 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 of one pip increase of one pip ang tanong natin ilan yung ano ilan yung one pip ng three years ilan yung one pip ng three years kayo sumagot ilan yung one pip ng three years guys And, ito di ba nanditin lang 220 di ba yan. Ayan yung 220 days remaining na lang, di ba? So, may, may 219. Okay. 219 minus 209. Ah, plus pala yan. Plus. Plus 219. Okay. Pero di ba may sinabi ang batas? Tingnan nyo ah. May sinabi ang batas. Ang sabi, one pip nang nasentensya, pero hindi lalagpas ng anim na buwan. Tignan nga natin. Yung six months ngayon, uh, six months times 30. 180 days lang. Pero yung kanyang ano, ang kanyang idadagdag daw, is ba diba sabi, yung 1P from original sentence, 210. Tama. E eh, ang sabi nga ng batas, e eh, hindi daw lalagpas ng anim na buwan. O, so, so, ibig sabihin, ilan lang ang idadagdag natin dito. Instead, okay, tingnan niya. Instead na 219 ang idadagdag, Instead na 219 ang idadagdag. You only add for 6 months for 6 months yan. That is equivalent for 180 days. Okay. So ngayon, so hindi na hindi pwedeng 290 ang idadagdag mo. Bale, 180 days ang idadagdag. So, ngayon, ang mangyayari natin, tignan niya muna, ha? Ayan. 220 Ayan. Ilayo natin ito. 220 minus 9 Ilan yun? 220 minus 9. 211. Okay? Plus 180. Ilan yun? Plus 180. Ilan, na lang, uh, ilan ang serve niya uli? 391 days. To uh, remaining. Remaining. Remaining to be serve. Okay. Sa so, maliwanag ba, nasundan natin ito. Nasundan guys ang computation ng GCTA and also special time allowance. Nasundan nyo ba? Yun no. Basic lang pala, di ba? Napaka-basic. Okay. So anyway guys, ito ang tanong natin. Who may grant GCTA? Uh, sino doon nag-agrant ng GCTA? Sino ang nag ng GCTA? Remember, GCTA is a form of privilege. Privilege lang yan. Privilegio. At ang tanong natin ay sino nag -grant? Okay? Ang nag nito guys, kung BJMP pinag-uusapan natin ha, pwedeng si... Chip uh, BJMP pwedeng mga warden warden ng ano uh, district yan pwedeng warden ng district warden ng ano warden ng city warden ng tinatawag natin ano na municipal and also and provincial. At meron pang isa diyan bukod sa ano sa provincial, meron pang isa. Dito rin papasok 'yung tinatawag natin na Director General of of the Bureau of corrections. Meron din silang authority na magbigay ng tinatawag natin na GCTA. Sa so, okay na tayo dito. Ha? So ito kanina yung kinumpute natin, mga sentensyado, kung matatandaan nyo. Asan na dito? Yan, mga sentensyado. Okay? Mga sentensyado ang pinag-uusapan natin. So, ibig sabihin pala, meron din pala para sa detainee lang. Okay? Ito naman yung para sa detainee. Sabi, facilitate the signing of the detainee manifestation. O tawag dyan, detainee manifestation. If he or she agrees to abide by disciplinary So, ibig sabihin natin, dyan papasok yung tinatawag nating detainee manifestation. Okay, tandaan, mga detainee pinag-uusapan natin, ha? wala pang sentensya. Detainee manifestation ang ibibigay natin kung siya ay nakipagkasundo. Okay? At kung hindi naman siya, sabi niya, uh, ayoko naman. Diyan papasok ang tinatawag nating certification. And sir, and certification. Kung siya ay ano daw, hindi siya susunod. Refuse. Refuse to abide. Okay? Ito naman eh, agree. Agree to abide by the same disciplinary rules. Impose. Yan. Abide by the same disciplinary rules. Kapag mga ano, katulad ng tawag dito, mga convicted. Di ba sino yung mga natin na ito? Mga convicted ba o mga may pagkakakulong na o wala pang hatol? May hatol, meron na nga ito, pagkakakulong, o wala pang hatol. Wala pang hatol. Very good. Sir, ano pong kaibahan yan? Okay. So, ang kaibahan yan, ganito. So, gawa ulit tayo ng table para mas nagmaging aware tayo. Yan. Ilagay natin dito ang detainee manifestation. Detainee manifestation versus the so-called certification. Kung yan ang usapan natin, mga tropa, alam naman natin na siya ay mag-agree. Mag-agree. Ito nag refuse Nagkasundo sila. Paano pong nag-agree? Sige. Yan. Yes. Itrato. Yan. Yes. Itrato. Yan. Itrato mo ako tulad ng ginagawa gina ginagawa nyo sa mga convicted convicted kahit kahit detainee lang ako. Okay? Para mas maintindihan nyo. Pag refuse, ayoko. Ayoko. At ayokong uh, itulad. Ayokong itulad ako sa mga uh, convicted. Huwag mo kong itulad doon. Ayoko yun. Dito lang ako sa selda ko. Ayan na tatandaan niya ayan. So ngayon, eto guys, yung mga detainee niyan, mga nag-ano ng certification, tignan niya ibang kulay natin. Yung kumuha ng certification lang, lahat ng isa-serve nila, tandaan niya lahat ng isa-serve nila, yung pamamalagi nila sa bilangguan, iyon ay maari ibawas pagkalabas ng sentensya. Sir, parang hindi namin maintindihan. Ah, o oh, sige, hindi nyo maintindihan ha. Ah? O, oh, eto gagawin natin para mas lalo nyong maintindihan mga tsupapi. Ang detainee ay maaari siyang makapag-gain or makapag-earn ng G C T -A. Okay? Sampolan natin. Sabi, "Sir, 3 years na po ako nandito." 3 years of detention. And Three years na po akong na-detain. E eh, wala pang hatol ang korte. Sir, ano mo na pinasok natin? Nung pumasok yung, ano, yung utini, sabi ng warden, pwede ka ba namin itrato bilang, ano, bilanggo? Opo! I agree. Agree. Okay. Sabi ngayon, Sir, a warden, alam mo ba, ang tagal ko nang nakulong three years na ako nandito sa bilangguan pero wala pa akong judgment na galing sa korte. Okay. Ah, ganun ba? So, syempre, mabait ka naman. Ilang, ilang, kana ba, ilang araw ba yung meron sa 196? Ilang araw ba yung meron sa 196, guys? Ah, ilang, ilang araw ba yung three, three years? Ilang ba yun? Yan, para makompute natin ang so, computation na naman pala ito, buwisit naman buhay ito. Yan, tatlong taon. Yan, tingnan nyo. 365 times 3. Ah, 1,095. Okay, eh, kasi sir, equivalent po yun ng 1,095. Ang tagal ko na nga dito, di ba, Warden? Oo. Tapos nakagain na nga po ako ng ano eh. Ano na yung mo? Buisit naman itong gain in ilan na yung gain niya, yung kabuuhan. Yung kabuuhan na. Oh. Huwag niya isa may special time allowance. Ha? Eh, dito, warden, oh. Eh, tatlong taon na po. Nakagain na po ko ng 246 sa isang ton. 240, 240. Ilang 240 yun? Ilang 240? 240 times 3. 720. So, yung GCTA ko nga po, Warden. Ayan na. Yung GCT ko nga, Warden, eh, ang, ano na, ang computation ko nasa, ano na, 720. Okay. Ilan na lang yung remaining mo? Ilan ka na lang yung remaining na, ano mo? Ilan yung, yung dapat iserve mo? Remaining. Ilan yung dapat na iserve mo? Ilan na yung dapat mo iserve mo? Ilan? Ilan yun? 1,095, yung 3 years, minus 720. So, ang remaining ko na lang warden, remaining imprisonment ko na lang, ay ano, 375 days. O, ganun ba? So, ito yung scenario, ha? Computation yan. O, sige. Sabihin natin sa korte, pero ito guys, binawas na ba sa kanya 'yung ano, 'yung 720 doon sa 3 years? Binawas na ba sa kanya 'yun? 'Yan ang tanong ko sa kanya. 'Di 3 years na siya nakakulong? Hindi pa. So 'yung 720 days na 'yan, naka-reserve lang 'yan. Ah, okay, ah, naka-reserve lang, yan. hindi pa binabawas 'yan. Okay, naka-reserve lang po 'yan. So ngayon, sabi ngayon, eh nagpunta si Warden sa court. Ah, your court, uh, your honorable court. Meron po kasi ang detainee, eh tatlong taon na siya. Ah, ganun ba? Sige, patawag nga yung abogado ng ano? Abogado ng detainee niya, chain detainee. Okay? So sabi ng abogado, Your Honor, I would like to invoke the rights to speed the trial for my clients. Uh, okay. Uh, we will review the case. Dumipas ang ilang araw, sinabi, uh, nagkaroon ng judgment. Uh, si Gushon ay makukulong ng tatlong taon sa kulungan ng BJMP. Okay. Ang judgments, yan, ang judgment ng korte ay 3 years of imprisonment. So yung 3 years na yan ay equivalent 'yon sa 1095. Tama? Tama ba 'yon? Ayun yung judgment ng korte. Tama ba 'yon? Yan. So ngayon dahil sabi niya nagpatrato ako bilang isang ano isang katulad ng preso nagkaroon na siya ng judgment lahat pala ng EGCTA eh, at ng sinerve niya ay iba bawas ng buong buo yan 100% so ibig sabihin yung 720 na ni mo yan yung 100%. Na ano, ibabawas dito sa pagkakakulong mo. Okay? Ano yung binawas mo na serve mo na, Diba? Na serve or GCTA. So ngayon, ano siya? ma mo siya ng tinatawag nating 700 20. Okay? So yung 720 once minus mo so 195, iyon 375 na lang ang iyong is serve. Okay, nakuha ba natin 'yan? So 'yan na lang pala ang kanyang is serve. 375 kasi ipinasok na or ibinawas niya ang GCTE Okay ba tayo? Ito ang computation naman kapag kapag ang pinag-uusapan natin ay ano, detainee manifestation. Okay? So ayan yung ano, ayan yung tag dito computation. Dipat ko lang sa loob ng box 'yan. Ito 'yung magiging computation nyo. Grabe naman pala dito sa pag-aaral. 'Yun pala yung computation 'yan. Okay, what if si Gusion ang ginawa, ang pinasok niya, na ah, ang sabi ni Gusion, uh, warden, ayoko magpatrato na katulad ng mga preso, ayoko magpatrato tulad ng mga preso, sabi, ganun ba? sabi ni warden. Okay, doon ka lang sa loob ng kulungan mo. Pero linisa mo, swelda mo. Okay. Tanggalin natin to ha. So ngayon, eh, punta naman natin yung tinatawag na ito, yung dito. Copyin ko lang to ha. Para maganda yung ano ko dito, presentation ko. Kailangan. Yan. So, ito na. Detainee, di ba? So, sabi dyan, ah uh, gumugulong na yung mga araw. Ang tagal niyang nakulong. yon Three years. Sabi na ano, tatlong taon na ako nakakulong dito. Tagal-tagal naman na. Nabubor yung na ako dito. Isipin mo. One hand, ano? 1,995 sang dapat ko pang ano. Tagal ko na dito. O oh, ganun ba? O oh, sige. So ngayon, kung tatlong taon ang usapan natin, yung iting expected na makukulong siya, yung tatlong taon niyan, yan, syempre, GCTA, same pa rin, di ba? GCTA, 100%, pero wag natin yung ano yan, yung 100% ayan yung ano, yung possible na GCTA. Okay? Kung mangyayari, yung possible na ano mo, remaining, kasi yung lima, may minus 720 yan. So, 375. Guys, nakasusunod ba? Nasusundan nyo ba? Yung pinagsasabi ko dito? Yan. Yung iba, Patay tayo dyan. Yung iba, baka mamaya, nakurap na yung utak ha. Yan. So, ito yung na pwede niyang pang iserve. So, ngayon, sabi ganito nangyari oh. Sabi, sabi ng, ng prosecutor, uh, Your Honorable Court, uh, I would like to im I would like to invoke the rights of my clients to a speedy trial. Sabi ng korte, Sige, bigyan mo lang ako ng ilang araw. Lilitising ko na. Ngayon, ito na. Nagkaroon ng judgment. Pak! Uh, basis base uh, sa aming pag-aaral ng hukumang ito, nakita namin na si Mr. X ay makukulong ng tatlong taon. O equivalent ng 100, 1,095 yan. Okay. Eh, ang nangyari guys is ang naserve mo na pala ang meron ka na dapat na GCTA ay 6 a uh, 720. Yan. 720. So, ngayon ang remaining imprisonment mo dapat ay ano? Ilan ang remaining imprisonment mo? ay tinatawag na 375. O, ngayon, punta tayo dito sa kabila. So, ang hatol sa iyo, eh, three years. Ngayon, ang GCTA na dapat ibawas sana ay ilan daw? Six, uh, 720. Eh dahil nga ang pinasok mo ay certification, ang ibabawas lang sa GCTA mo ay 4 pip. Or, or, may or, 80% lamang ang ibabawas sa'yo. iyo. Ah, ngayon, ilan ang 80% ng 720? Ilan yung 80% ng 720? Ilan yung ano? Sige nga, kayong mag-compute. Ilan ang 80%? E na, 80% lang ha? 80% Yan. Or pip, or 80%. Ayon! Ayon! So, that is equivalent or ano lang. Ano lang makukuha natin dito? Yung GCTA niya ay makukuha lang natin ng 576. Okay? Iyan yung ano? Ayan yung 4 pip na computation natin. So, ang mangyayari kung naibaba ang judgment judgment na kung naibaba ang judgment at ang judgment niya ay 3 years na equivalent ng 109 ah, 1095 yan at ma minusan lamang natin 'yan ng ano ng 500 yan, ma-minus na lang natin ng 576. Saan ba nang galing yung 576 na yan? GCTA, uh, 80%, yan, 80% of 720. Okay? Doon nang galing yan. Baka mamaya hanapin nyo. Yan. Oy, ano ba Yan. So ngayon, ang remaining na lang na dapat niyang iserve, ilan yung remaining na lang na dapat niyang iserve? Ilan kaya? Ilan ang remaining na dapat niyang iserve? So 1,095 minus 576. So ang dapat niya nang ilang iserve ay ano? 500 19 days. Okay. Sa so, maliwanag ba tayo, mga chapopoy? alam nyo na kung paano i-apply para kapag nag-compute kayo sa loob ng penology over examination. Ayan lang ang gagawin nyo. Okay, maliwanag. May tanong pa ba kayo dito? Okay, so pwede na tayo pumata sa ano? Sa sumunod. Okay sa ibig sabihin pala kapag naipaalam na natin kay PDL yung mga kung anong dapat niyang gawin yung mga ino-orient na yan gagawa na natin siya ng karpeta ayan na guys ang ibig sabihin ng karpeta ay isa lang mangsya na envelope Okay, envelope lang. Lalagyan lang yan. Anong nilalagyan ng mga dokumento niyan? All documents na yan. Ang tawag natin sa dokumento na yon ay ano? Hindi. Yung dokumento mismo, yung nilalaman yung information. Kasi yung karpeta, yun ang pinaglalagyan. Yan. Ang tawag natin dyan ay prison record. Okay? We call it prison record. Tandaan na, yung prison record ay ilalagay lang yan sa karpeta. Okay? So, next. Letter E. Property custodian. Ano ang trabaho ng mga property custodian? Sabi ng property custodian dyan, ah... Uh, yung mga ano mga ari-arian belongings for presence of contrabands ano pa mga discovery ng mga kontrabando alam niyo naman yung mga kontrabando di ba alam naman natin eh yan trabaho pala ng custodian diyan chine-check kung meron presence ng kontraband okay tandaan nyo, ang purpose pala na mga pagchecheck check natin is to find out if there is a contraband o trabaho ng mga property custodian yan. Kasunod, sabi, kunin lahat ng pera. All cash. Take all cash. Sir, bakit ganun? Eh, ganun ang policy nila. Wala kayong magagawa. And other personal properties from the inmates, list them down on a receipt. Okay? So, ilistan nyo sa isang resibo Okay? And laging tatandaan, sabi daw, receipt form with duplicate. Duly signed by him or her countersigned by the inmates. Saan natin kukunin yung ori ah, uh, sa, sa kanino natin bibigay yung original receipts? Yung original receipts ay ibibigay natin kanino daw? Kay inmates. Wanda nyan. At yung duplicate pala ay ibibigay natin kay property custodian. Yan ang usapan natin dito. Kung mga resibo ang sinasabi. Take all cash, isulat mo sa receipt, bigay mo ang original kay inmates. Yung duplicate, bigay natin kay property custodian. Basic. Di ba? So, sumunod. Keep all cash and other valuable inmates in a safety vault. And said cash and ball may be returned over to any person authorized by the inmate. Halimbawa, sabi, uh, itatago lang ba namin dito? Oo. Diyan lang muna. Okay, tatago Ang tanong, Kailan ibibigay ito if in case? Paglaya niya. Okay? Paglaya niya, doon lang ibibigay yan. Pero kung sabi niya, sige, tago niyo muna dyan kasi meron akong taong pakuku, ano, pakukuwain, tatawagin ko yung nanay ko at siya ngayon ang i-authorize kong kunin yung aking mga gamit na nakuha nyo. Ayun. Authorize by the what? Inmates. Yan. Ano pa? He repairs the inmate to the desk officer. O ito. Sir, anong gagawin ng desk officer? Ang desk officer, siya ang ano, magbubok sa newly committed inmate to blatter. O yung pala trabaho niya. So ilalagay natin sa kanya, susulat yung pangalan niya, tapos kukunan natin ang pirma. Okay. So nakuha na. Diba nandiyan si desk officer. Ngayon, assign the inmate to a reception area. Ang tanong natin, ano yung meron sa reception area na yun? Ano man tawag doon? Okay, sa BJMP, ang tawag natin doon sa ano, reception area na we call it, ibig sabihin reception area yung tumatanggap, tatanggap ng mga PDL natin. We call it inmate. An inmate classification and counseling unit. Diyan na papasok ang ICCU. Ang inmate classification and counseling unit. Okay, tatandaan yan ha. So mamaya Madidiscuss pa dyan Ano yung ICC union Further discussion yan manod. Where he shall be scheduled For orientation Ay I-orient pala siya no Sa jail rules And regulation Yan I-undergo siya sa jail rules And uh, regulation Ano pa Undergo risk assessment And classification Ano pa evaluation and conduct medical uh, medical evaluation and screening by medical officer yan pa lang gagawin sa iyo di ba ano yung pinaka ano pinaka sunod-sunod na nangyari sa atin tingnan niya maigi ha tingnan niya maigi di ba nang galing sa korte tama nang galing sa court so ngayon sino nagdala sa ano kay convicted offender Sino nagdala kay convicted offender? Uh, ito magandang tanong ni ano ni Raul Torres. Sir, meron po ba quarantine unit sa BJMP? Oo, ito na nga yun. No? Know, yung tinatawag ng inmate classification and counseling unit. Ayan yung equivalent ng directorate for reception and diagnostic ng BUCOR. Ang BJMP may sarili yan. So ngayon, si court, inutusan si committee officer. Uh, sabi uh, committing officer, dalhin mo si convicted offender. Convicted offender. So, saan dadalin si convicted offender? maring dadalin natin yan sa BJMP. Nung didala sa BJMP, sino nakasalubong nila? May nakasalubong yan. Sino nakasalubong? Ayun, makakasalubong niya si Gator. Yan, sabi niya, ako ang dakilang tagabantay ng gate. Okay. Ano hanapin ng gater? O oh, yan. Para for the, for the summarize of everything. Ano hanapin ni gater? oh, wala na. Patay tayo dito. Di pala kayo natuto. Ay Ayan, mga document. Mga required. Yan, mga required document. Alam nyo naman yung mga hinahanap, di ba? Okay. So, sabi, okay, sige, ito na required document. Ngayon, saan derecho ngayon ni Gator yung ano, dalin sa record unit? Anong ginagawa ng record unit para i-check kung ano ang mga ano? Ano, ano yung mga chine-check? Anong chine ng record unit? Patay tayo dito. Ano chine ng record unit? accuracy and ano authenticity ng mga dokumento. Then dadalhin muna natin 'yan sa health unit. Okay, i-check iche ng mga nurse doon kung anong purpose ng health unit dito. Anong ang purpose ng health unit? Kung kung parehas ba ayon para ma-verify yung medical certificate kung parehas ba yung sinabmit nino ni committing officer doon sa ano sa BJMP. And then after ng health unit sa natin dadalhin. After ng health unit nasabi niya okay naman yung record, wala naman discrepancy. Saan dadalhin? Ibabalik natin sa record unit. O kala niya yun nasagot niya natin. Okay? So Sumunod. Okay na pala tayo nasa record unit na pala tayo eh di ba? So maliwanag tayo dito ha. Sa so, halimbawa na record unit na. Sunday yan? sa uh, oh custodian, pwede rin naman. Pwede naman yung custodian eh no. Ah, pwede rin custodian. Lagay natin custodian. Okay. Bagatas ng custodian sa natin dadalin. Desk officer. Okay, kapag gusto custodian ang purpose, kunin lahat ng mga gamit niya, ari-arian, but bigyan natin ng resibo. And for the desk officer, ito na yun. Ayan. Di ba? Ayan na yan. So ngayon, syempre, dumaan na kay ano. Ayan. Ito magandang tanong. Advance na advance talaga magtanong tong si Rowell Okay, pero sasagutin ko na yung tanong ni Ruel. O, lagay man na natin ha. O, lagay na lang natin dito, Chupapi. Okay. Sa ICCU, tatandaan natin, maaaring dalawang mangyari yan. Ano yung dalawang mangyari? Maaaring tumagal ka dyan ng ano, 30 days. Ayan, maaaring ka tumagal dyan ng 30 days, pero minimum pa lang yun minimum stay lang yon minimum stay yan or pwede kang tumagal diyan tropa pips nang hanggang 60 days ayan yung pinaka maximum pero meron pang sinasabi diyan pwede pang ma-extend pa yan or pwede mang ma-extend kung kinakailangan extended if needed oh, so, di ba? na oh, nasagot ko na yun, Rowel, ha? Ayan. Pang ICCU pa yun mamaya, tol. Okay. So, si desk officer, syempre, saan natin dadalin yan? Yung ano, yung convicted offender natin, eh, di dalin natin sa reception area, which is the ICCU. Okay. Na kung saan, ikakandak ang tinatawag natin na ano, ano ikakandak dyan? Oriente orientation. Magkakandak ng orientation. Ito na sasagutin ng sunod na topic natin. Sabi daw dito, ang mag-o-orient doon sa newly committed inmates, sino daw? Si assistant warden or officer of the day. Okay? So, bibigyan sila ng tinatawag natin na inmates orientation sheets. Pag sinabi natin inmates orientation sheets, ito lang naman yung papel na kung saan katunayan na umaten sila sa orientation. Okay? So, na umaten sila sa orientation. Okay na? Kay orientation assistant warden. Okay. Ngayon si jail warden naman ang gagawin niya. Makikipag-coordinate naman siya. Saan? Saan siya makikipag-coordinate? daga lang, liwanag eano ko lang i-highlights ko lang yung gagawin ng assistant warden. Orients the new regulation. Yan. Yan. Ayun yung gagawin ni ano, ni assistant warden. So ngayon si jail warden makikipag-coordinate kay sa mga agency na ano na mga involved para sa ating mga PDL. Doon sa PDL na kinulong. So, bibigay lang siya ng ano, mga records and sa, sa, saan siya magbibigay na rin? Sabi, shall see to it that all concerned agency and person will be informed of the commitment of inmate in his or jail by submitting written report. Okay? maaring sabihin niya, uh, Korte, uh, ito po kasi ano, in na ito na receive na namin. Sino utusan ngay ni Jill Warden? Si para legal officer. Okay? Sabi diyan kailangan ma-ensure na mabigyan ng kopya si Korte. Mabigyan ng kopya si Korte. Mabigyan ng kopya si Prosecutor's Office. Okay, are attending to the case of inmate by constantly coordinating with them for the purpose of speeding up the what disposition. So eto 'yung mga ano gagawin ni jail warden. Okay? So tingnan niyo ang ginawa ni jail warden ha, tingnan ito, ito tolab. Ang gagawin ni jail warden, makipag-coordinate sa lahat ng agency. Paano? Gamit ang sulat, written report. Uh Sino utusan niya para legal, gawa tayo ng written report, ako na pipirma. Okay po, Warden? Uh, sino padadala po natin? Uh, padalan nyo nga korte at prosecutor. Okay, jail Warden, ariglado. Na-import na po namin, meron na po ang written report. Okay. Okay, so, manod. Yan. Ito yung mga following agency na dapat, yan, shall be notified by the warden na may natanggap talaga siyang inmates. Sino? Si presiding judge. Okay, sa korte. Okay. Doon sa executive judge or clerk of court. Di ba? Siyempre, yung PNP. Yan. Uh, lagay natin. Pag mandatory, dilaw. Mandatory. NBI pamilya 'yan. At in case naman na ano, pag sinabi kasi indigent, mahirap. 'Yan, mahirap. Bang tawag natin Tagalog, maralitang Pilipino. Mawalan na, dukha na lang. Kung halimbawa, 'yung ano, inmate natin ay dukha. Dukha. Anong kinuha niya dahil wala siyang kakayahan para sa abogado eh, binigyan siya ng Paul Lawyer. Okay? Sa so, binigyan siya na ano, ng lawyer. Okay, ang tanong na natin eh, sir, baka biglang itanong sa amin, paano masasabi na ano po, na mga, ano, ay mga dukha, di ba? Mga, paano masabi na mga dukha? Okay. Kung ikaw ay taga-NCR, para masabi kang mahirap ka. Yan, para masabi ka na mahirap ka. 14,000. 14K or not exceeding, maling term ko eh. Not exceeding, hindi lalagpas, not exceeding 14K ang kinikita. Pag sa mga other provinces, pag mga provinces para masabi kang mahirap not exceeding 13k pero yung sa mga ano yung talagang mga liblib na lugar and others para masabi kang mahirap ka doon mga kumikita ng not exceeding 12k okay ah, uh, ito ay nakabase mismo sa pau para masabi na ikaw ay mahirap. Yan. So, I hope na natututo kayo dyan mga chupapi. Okay? So, in case naman daw na ang indigent daw na inmates ay hindi available ang PAO lawyer. Wala kasi wala eh. Maraming ginagawa ang PAO. Eh, Pwede naman yung IBP legal aid. Yung ibibigay ng abogado ng Integrated Bar of the Philippines. Okay? Pag mga private lawyer naman, eh, ano na lang yan? Request. Palitan natin pag ano, kapag violet, request. Pag priest, tataka ko ng gagawin naman yan, eh, request lang yan. Uy, bakit na, bakit na yung patinay? Bang galing naman nito. Eh, ito. Yan. Ito na naman tanong, lumalabas po ba 'yan sa exam? Eh di ba ano ba sakop ng ano ng exam niyo, 'di ba? BJMP manual. Kaya nga halos lahat dito tinatanong. Basta wag niyo nang isipin na lalabas ba 'yan, hindi basta lahat 'yan lalabas kasi 'yan ang coverage ng exam niyo, guys. Okay? So ano pa? Si private physician, yung doktor mo, yan, request lang. Okay? Siyempre si human rights. No? Ah, pag sa Napolcom, wala, walang ganito. Pang PNP kasi ang Napolcom, kaya walang ganito. Okay? So ano pa? Commission on Human Rights, siyempre, ang kailangan yan, uh, monthly. Okay? Kapag sumunod pa rito, meron pa dito psychology. Oh. Yan, psychologist. Yan, as needed. And mandatory pag embassy. Anong kulay na natin? Mandatory. Yan. Tapos pag DSWD, bata kasi ang usapan dito. Okay? Pag bata, DSWD, lagi tatanda niyo bata. And other, and other courts, Okay, in case of multiple cases kasi baka mamaya mayro pa ibang kaso no sa ibang korte. So yan ang inyong gagawin. Okay, si presiding judge mandatory yan. Executive, PNP, NBI, pamilya niya, lahat yan puro mandatory. Okay? Pati yung ano, yung tinatawag natin Paulo lawyer mandatory yan. Okay? Mga ano naman, kung wala daw ano, bigyan nyo rin ng kopya yung ating IBP, mandatory din. Pag private lawyer, then upon request. Pag mga pari, upon request. Pag physician, upon request. Pag commissioner of human rights, syempre, merong ano yan, na dapat mag-submit ka. Public physician, as needed. Embassy, mandatory. DSWD, mandatory. Kasi pag bata ang usapan niyan. Okay. Sumunod. Yan. Dito na ngayon, syempre, ipapasok na natin ng classification yan. Tingnan natin ha. With regards sa classification ng mga inmates, laging may kine-create na classification board. Okay? Ang classification board, guys, laging tatandaan, ay binubuo nino. Sino ang bumubuo dyan? Ang assistant warden, ang chief custodial security office, ang medical officer or public health officer, jail chaplain, at inmate welfare and development officer. So sila ang bumubuo ng tinatawag nating classification board. Yan ang mga miyembro at ang chairman ay si Assistant Warden. Okay? So, manod. Ano yung mga duties ng tinatawag natin na classification board? Ang purpose ng classification board ay sila ang mag-iimbestiga Okay? mag to determine the cell assignment. Uy, ayan pala yung magagawin nila. Oh. A cell assignment. At kung ano ang um, possible na program na pwede nilang ibigay or anong uri ng supervision o pagbabantay at degree of custody and restriction ang ibibigay natin sa isang image. Baka mamaya, sabi diyan, oh ayan, ah, uh, terorista 'yan. O pag terorista, alam niya naman na, 'di ba? Maximum 'yun. 'Di ba? O uh, mga ano 'yan eh. Mga mababait naman 'yan. O baka il pwedeng ilagay sa minimum 'yun. Hindi tayo mahirapan doon. okay uh, kaya ang pinakamahirap sa lahat na natin mga terorista. Mahirap ma-rehabilitate diyan. Kasi ang utak nila, they are all brainwashed. Pag sinabi ng boss nila, na pinuno nila, Sige, patayin mo lahat ng mga kasama mo diyan sa kulungan. Hindi yan magdadalawang isip. Papatayin ka. Kahit mapatay pa siya. Kasi na-doctrinate siya. Talagang binigyan siya ng mga aral. Kaya susunod at susunod dyan. So ngayon, sabi daw, saan tayo nakapokus dito? Kung tayo ay Uh, binubuo ng classification board. Una, facts and data of the present case. Anong kaso niyan? Uh, sir, tep to eh. Okay, sige. Patingin nga. Check natin yan. Next. eto uh, ito ba ay eh, may, ano? may history na nagnakaw na siya? Uh, yes, sir. Eh. May history na. Uh, yes, sir. Wala pang history. First time. Ah, ganun ba? Okay, sige. Tingnan natin yung recent yan, recent at uh, uh, attitude niya okay ba siya? Yung attitude niya. Ah, uh, check pala ng mga psychologist 'yan. Ah, uh, check natin yan. Ito bang inme sa to or habitual delinquent? Malalaman natin yan. Uh, buhay niya, life history niyan. Saan ba lumaki yan? Lumaki ba, ba sa isang isa pamilya? Lumaki ba yan sa ah uh, hindi maayos na pamilya. O oh, yan ang titignan din yan. Uh, medical history, may side ba sa puso yan? oh, may cancer yan? O oh, baka may, may tulo yan? Medical history. Ano pa? Vocational, recreation, educational, religion. ah uh, ano yan? Highly skilled ba yan? Bakit kailangan tanongin? Kasi karamihan sa mga vocational di ba may san, mga magagaling magwelding kaya yeah, madali magaling magpalatada, wiring baka mamaya kung ilalagay mo lang sa paniyan sa ordinaryong kulungan, maaari silang makatakas kasi meron silang skills. Okay? Recreational, educational, religious background, titignan natin 'yan. Okay? Base sa kanyang psychological behavior. Okay? Yan. Yan tol. Ayun na. Okay. So, yun na. Sana tayo. Psychiatrist and psychologist. So, ibig sabihin, kapag may mga psychological, edi, ang nangunguna dyan, mga psychiatrist and psychologist. Okay. Sumunod. Yung inmate daw, ay kailangan magpakita sa classification board. Okay? Inmate is required to appear before the classification board for the validation of the profile. Sabi dito, uh, Mr. Gushon, uh, ikaw ba ito? Si ano? Ano pangalan mo? Uh, Gushon Chupapi Munyanyo. Uh, okay. Sige, Mr. Gushon Chupapi Munyanyo. Ilan taong ka na? Uh, ito po, 21. 21. Ah, uh, balita namin, may criminal record ka na noon. Excuse me. Ah, opo, meron pa. Okay. Once uh, ma-validate na, upon uh, completion of the class assessment, the inmate is then a price of his her cell assignment and welfare program. Ah, uh, Mr. Gusion Chupapi Moniano, uh, ilalagay ka na namin dun sa kulungan. Kung saan sa selda. Okay? ngayon, Mr. Chupapi, mong ya, niya, niya nyo, uh, willing ka ba na mag-undergrow ng program para sa iyong kabutihan? Uh, pag sinabi niya, okay, then, ang mangyayari, eh, mag-create na kagad ng program plan for the inmates. Okay? Ano yung mga programa? Diyan na papasong ngayon yung mga iba't ibang programa. Nandiyan na yung rehabilitation, nandiyan na yung therapeutic community. May nagtanong siin Kapon, sir. Eh ano po yung inmate welfare development ano po program? Ang inmate welfare development program, ito yung para sa mga nakakulong talaga, regular na nakakulong. Pag TCMP, ito na yung mga nailagay na sa therapeutic community, yung nailagay. So ibig sabihin sa loob ng kulungan, dalawang klase rehabilitation. Isang rehabilitation program para sa mga regular na nakakulong at isang therapeutic community modality program sa mga nilagay sa TCMP. Okay? Sunod. Admission procedure. O eto na yung tinatanong ni ano nung tropa natin isa. Admission. Siyempre, tanggapin natin. Once na natanggap na natin, na na she will be temporarily housed, temporary ilalagay saan saan mo siya ilalagay sa tinatawag na inmate classification and counseling units at ang sabi daw dito oh pwede naman siya mag-stay sa minimum period ng 30 days pero hindi lalagpas ng 60 days. Okay? Until na completion of classification process. Kaya pwede rin pala ma-extend yan. Okay? So ano pa? Medical examination. Sa so, sabi dito, anong purpose ng medical examination? Uh, kailangan daw, ano yan? Sabi dyan, jail medical officer. Yan, jail medical officer ang mag-aano dyan, mag niyan. Or si jail officer, designated nurse ng health unit pwedeng nurse pala yan okay anong gagawin niya physical examination ano yung mga check niya para sa mga ano take down niya yung mga bodily marks and scars or tattoo okay at saka in lesion based on the medical certificate na pinakita sa kanya Nino, ni committing officer. So ito yung ginagawa sa health unit, 'di ba? Tingnan niyo maigi dito, 'di ba? Nakagawa na tayo dito Nasan na sana 'yon. Ayun. Ito na yung health unit to. Oh. Ayun na yung pinag-aaralan natin ngayon. So ayan, ibaba na natin, balik natin sa health unit. Yung pala ginagawa sa health unit no, sa medical examination. Ano pa? She must ensure that his findings are parehas. Parehas dapat parehas or same na presenta sa atin na committing officer. Okay, sabi dyan, kapag may discrepancy, if any discrepancy, ay maaring i-report natin sa CHR. ba? Diba? Kaya sinasabi ko sa inyo nung una pa lang, dapat i-check natin ang medical certificate. Kasi once na tinanggap mo yan, at nag-investiga ang uh, Commission on Human Rights, sigurado simula sa pinakapinuno ng jail na yan. Doon sa lugar na yan, alam mo, city jail. Simula sa pinakapinuno ng city jail, hanggang sa pinakababa, at kung sino yung may sala, sigurado mananagot yan. Kaya mapapansin nyo, madalas kayo nakakarinig, sinibak sa posisyon. Ibig sabihin ng sinibak sa posisyon, remove from the position, jail officer pa rin sila. Okay, kaso inalis doon sa kanilang posisyon na pagiging warden. Okay, iba naman yung dismiss. Pag sinabing dismiss, ibig sabihin niyan tinanggal ka na. Okay? So next, so sabi yan, Result that the medical examination shall be recorded and shall uh, bear the signature of physician or nurse who conducted examination. So ibig sabihin pala yung result ng examination ay dapat naka-record. At dapat din daw may signature. Di ba? Bakit? Ano ba ang purpose ng signature dyan? Tandaan niyo The purpose of signature, tignan niya, signature, yan, ang pinaka-purpose niya is to acknowledge, yan, acknowledge the document. Yan pala ang purpose ng tinatawag natin na ano, na signature, i-acknowledge natin yung dokumento. Okay, kasunod dental. Siyempre, alam na alam mo na kung anong dental. O, pag dental, ano ang ano, dito? Ano yung pinag-usapan natin pag dental? Ngipin, di ba? Ngipin. O, siyempre, pag dental, ngipin. O, lagyan natin ngipin. Ngipin. Siyempre, yung kanyang report ay dapat din ay pirmado. Pirmado. Tingnan mo lahat, pirmado, di ba? Yan, nasa na yung pirmado. Ayun, pirmado. Yan. So next, pag psychological examination, ang nangangasiwa dyan, ito ha, ah, pag dental, dentist, syempre. Syempre naman, di ba, basic dentist, dental. Pag psychological, jail psychologist, yan jail psychologist in charge So anong inaaral natin diyan? Ah, determine the inmate's psychological state at the time of examination. Ano siya? Okay ba siyang tao? Yan. Titingnan natin 'yan. So ngayon, pag nakita natin yung behavior ng inmate okay naman, papasok naman tayo doon sa social case study. Sabi diyan, uh, interviewin natin ng gusto yung inmates na yan. So, ang tanong, paano kailangan simula sa pinakauna at hanggang huli para makilala natin siya? Who the inmate is? From the birth up to present. Ba, grabe pala 'yung ano niyan. Grabe pala 'yung pag-iimbestiga diyan, no? Simula sa ano 'yan, titingnan niyan. Ah, uh, nung bata ka ba? Uh, did you suffer na ano? Na outcast ka ng pamilya mo, inabuso ka. Bak sinabi o po inabuso o balik ka sa psychological examination. Ah, uh, psychological, ito kasi tao no to, may ano, may binugbog pa siya. Ay, ganun ba? Sige, dagdag ko sa examination. Okay, para lang makilala natin yung inmate na ito. So, manod, yung kanyang pinag-aralan. Eh, yung mga dapat natin. At yung kanya mga nakakasalamuha. Di ba? So, syempre, dyan yung makikilala ang kanyang personality. Okay? Sana pa. Ayan, lagay natin dito. Halimbawa, ito may ibang pa isang problema. Sabi, may mga kulungan kasi na walang ICCU. Oh, ganun ba may kulungan na walang ICCU? Kung walang kulong, ah, kung walang ICCU isang kulungan, then patawag nila ang social worker upon order of the court. Uy, Meron pa lang ganon. Or as requested by the medical officer, the psychiatrists, or the duly designated warden for a specific purpose. Eh na? So pwede yung patawag yung social worker na inorderan ng korte. Ang alam naman natin, yung mga social worker, common yan, galing sa DSWD, di ba? Yan. So next, nakasusunod ba ba kayo guys? Nakakasunod ba ba? Maliwanag ba ba yung pinag-uusapan natin dito? Guys, maliwanag pa ba? Yan. So next, pasuki natin ang risk assessment. Yan. Ang risk assessment naman, i-check natin yung tinatawag na level of violence or risk of the inmates' possess. Ano ba ang ah... Uh, risk na meron tayo sa image na yan. Okay? Level of violence or risk. Gaano kapanganib? Yan. Lagay natin taga Tagalog ah. Gaano kapanganib ang PDL na yan? Okay? Gaano, ka, ka gaano kakapanganib yung PDL na yan? So, yun ang trabaho ng tinatawag natin and yan ang trabaho ng tinatawag nating uh, risk assessment. So, manod, psychiatric evaluation. Siyempre, pag psychiatric evaluation, eh, anong gagamitin ng psychiatric? Yung resulta na binigay ng ano, psychological examination. From psychological examination, social case study, and risk assessment. Yan ang gagamitin niya. Ang tanong para saan yung mga kinuha niyang record na yan. Dahil ang kailangan niyang alamin to determine mental state of inmates. At kung meron ba siyang sapak sa ulo para kahit pa paano malaman natin kung ano dapat ang ipanggamot natin. kaya may ganun pala, no? titignan na baka mamaya baliw yung tao niya. Kasi ito, guys, yung psychology na to ang purpose lang na di ba? Psychological state. Kasi kung may psychological state, pwede nilang i-counseling. Pwede nilang i-counseling. Pero kapag psychological na, psychiatric, eh, di ba may mga O, oh, may mga sakit na yan. Dahil etong sa psychiatric examination, may kapangyarihan sila or may authority sila para manggamot. Yan. Sila rin ang manggagamot for treatment. Kung baliw ba yan. May papainom silang gamot, pwedeng depressant, di ba? Kapag halim mo, active na active yan, pwedeng depressant. Okay? Ang tanong, Sir, mga inmate daw shall undergo psychological, uh, psychiatric uh, evaluation under the following. Una, the jail psychologist. Ano pa? The court order psychological inmate manifesting behavior addicts, uh, yung kakaibang behavior. Okay? Eto yung, ano, yung sinasabi dito na sino yung mga dapat ilagay natin. Sabi ng psychologist, uh, mas magandang i-forward natin na dali natin kay ano ko sa kay dito sa psychiatric evaluation. Okay. Sabi ng korte, ah uh, sige. Ito. Dali niyan sa ano, psychiatric uh, evaluation. Ano pa, uy, may kakaibang ugali itong taong to. O, dahil psychiatric examination, evaluation. Ano pa, inmate disclose or admit inquiry by admitting health staff that she had previous kaya psychiatric consultation. Ito yung sabi ng inmates. Uh, sir, dati na po akong nag-undergo sa ano nene. May topak po ako. Ito yung, tagalogin natin, Umamin umamin na na dati na siyang uh, may topak o oh. or sira ulo. May pagkasira ulo. Yan. So, ayan yung pinakamadaling intindi natin. Ano pa? Inmates or admits inquiry by admin health stop attempted ko commit suicide. O, eto na, sabi dyan. Ah, uh, yung taong ito nag-commit nag, ano, nag ng suicide to. Ah, uh, sila pala yung mga subject ng ano, no? Subject na siya ng, tawag dito, ng psychiatric evaluation. Kaya ikaw kung halimbawa ngayon, meron kang, ano, nag nagkaroon ka ng tendency na mag, nagpakamatay ka, Nako, patay tayo pagdating ng ano yan sa BJMP Neuro, makikita at makikita yan tol. Kung nagpakamatay ka na na ano yung tag dito yung nag nagattempt ka magpakamatay. Nako, makikita yan tol sa ano. Kaya pala na na niyan na, ko na. Maraming bumabagsak sa, sa psychiatric examination. Yan, di ba? What if share ang cause non depression? Oh. Kung ang depression, tandaan natin, di ba? Hindi ko kasi masagot ko ay tungkol sa depression 'yan eh. Mga pang-ano human behavior. Eh. Kasi sa akin, guys, base lang sa ano ko ha. Base lang sa aking ano, Sa perception. Pero check muna natin yung base sa science or base sa mga psycho ano, psychologists. Ang depression daw ay isang uri na, sobrang kalungkutan. Na kung saan daw, na, na, kahit nandyan na lahat, malungkot ka pa din. Kasi iba yung lungkot, yung lungkot pag naibigay na sa iyo yung kagustuhan mo, masasaya ka na. Pero ito, kahit ibigay ng kagustuhan mo, di ka pa rin sumasaya. Okay? Kung meron man siyang disorder, Tandaan nyo, kung meron siyang disorder, madedetektian ng mga psychologists at psychiatrists kasi meron silang tinatanong diyan. Ang tanong niyan, sabi dyan, naka encounter na ako niyan eh sa aking promotion noon ng trabaho ko sa Napol na ko. Na-encounter ko niyan. Ang sabi sa akin ng psychologist, kung halimbawa hindi mo makuha ang promotion na ito, ano ang gagawin mo? Siyempre, normal na malungkot ka. Pero dapat laging positive ang sagot doon. Okay? So tatandaan na, kung ang depression na sinasabi nyo ay nagresulta ng pag-suicide, ng may psychiatric evaluation. Okay? Ano pa? The inmate disclose or admit that he has history of recent torture. oy torture. Yan. Na-torture na siya dati. Oh, my physical abuse. Yan. Yes, tol. Dati ako nag-work sa NAPOLCOM. From 2015 to 2016. At 2017 ng February. Uh, pero ngayon, umalis na ako doon. No? Wala na ako sa Napolcom. Dati lang nagtrabaho. Yan. Sa next. Number seven. Yung inmate sinabi niya na or nalaman ng, mais, ng ano. ano Anong naging sagot mo, sir, sa tanong sa iyo po? Sasagot niyo Yung, ano, yung tanong sa akin sa psychology? Ayun ba yung tinutukoy niya, Ay, ko. Kung hindi ko makuha yung ano, ko hindi ko makuha yung promotion, eh sabi ko, eh, magtatrabaho pa rin ako na maayos. Di ba? Pang, ano, di ba? Pang, pang plastic na sagot, di ba? Siyempre, mag-uutuan kayo. Sasabihin mo doon, uh, siyempre sir, kung hindi ko makuha yung, ano, yung promotion ngayon, siguro may, ano, may iba pa na dapat na para sa akin or meron ba sigurong pagkukulang na dapat ko pampunan. O, oh, di ba? Yun yung ano, yun yung sinagot ko pero sa uta ko. Anak ng tokwa. Pagpapatayin ko kaya tao dito. O, oh, di ba? Ganun yung nasa uta ko, di ba? Ipasan nyo ako. oh, di ba? May ganun, di ba? Pero syempre, pag mga ganyan, eh, nagpakatotoo, nag, ano lang ako ng bola, di ba? Ganun. Pero kung katotohanan ka, magagalit ka, di ba? To the extent na paglabas mo nang lalata ka, 'di ba may ganon Okay? Basta focus lang. Okay, sumunod. Yan, the inmate disclosed upon inquiry by the health staff that he has re-ingested o sabi dito, "Uh, sir, doc, eh nag-ano po kasi ako, nag-take po ko ng drugs." Or manginginom po kasi ako. Ayun, ganun ka pala. O, kailangan malaman yan. Ano pa? or sabi ng disciplinary board, uh, kailangan natin ng ano to? Evaluation management. Psychiatric evaluation pa rin. And also, sabi dyan, yung inmate daw ay paulit-ulit na gumagawa ng karumal-dumal na krimen o mga krimen na related sa mga sexual offense or violent sex offender. Ba, ito mga rapist. Ito malupit, 'di ba? May mga rapist na ano na tawag dito yung kanilang ni rape pinapatay na. 'Di ba? Bakit sir kailangan natin alamin ito? Yung ano na to, mga bagay ba daanin niya sa psychiatric evaluation? Kasi once na hindi natin maayos ang program o rehabilitation ng offender niyan, ang malalagay sa panganib mismo ay yung kapwa niya offender. Diyan nagsisimula yung mga sodomy. Di ba? Na, nandiyan na yung pinipwersa ng kapwa offender, chupa-chups. Di ba? Tuwing gabi, ginagapang. Kailangan dumaan lahat yan dito sa psychiatric evaluation. Okay, o kaya ganito nangyari, yung inmates, di ba, hindi pinadaan sa, sa Secret evaluation, nagdodroga ba? Eh ang mangyayari niyan, damay-damay. Oh, damay. droga tayo dito. Di ba? Saan mo yung droga? Nilagay ko sa puwet ko yung droga. Siya butot all. Take, amoy nyo. Wow, suabe. Parang amoy ang hit na amoy tae. Di ba? Wow, heavy. O, oh, di ba? So meron 'yan, ano, yung mga domestic violation or baka mamaya ito, 'di ba, nag-commit siya ng suicide. Tapos din lagay mo doon nakakita lang ng kutsara ang ginawa niya tinusok na niya sa kanyang lalamunan kaya pala ang importansya ng psychiatric evaluation ay malaman pa natin ano yung mga iba't ibang kondisyon para sa proper rehabilitation Station, Nakasusunod po ba? Guys, nasusundan nyo. Low. So, nakakasunod pa. Ayan. So, next. Ano pa? The working diagnosis will be recorded at the inmate's health assessment. O, tingnan natin yung mga ano, ha? yung mga assessment sa kanya. ba? Diba? So, lahat ng mga ano niya, health assessment, dapat sama-sama yan. Okay? will be written psychiatric logbook kung halimat dumaan siya doon and examination shall bear the signature of psychiatrist. So kailangan pa rin talaga ng mga signature. Mahalaga eh. Kasi binanggit ko naman sa inyo bakit mahalaga? Kasi ito yung document, ito yung signature na nagiging senyales o simbolo na kinikilala ng mga tao ang kanyang sinulatang dokumento. So next, case management. Yes, page 20 na tayo. Ayan. Uh, sir, tanong lang po, ilan po ba tao sa selda? Ayan. Masasagot 'yan dito. Ito masyadong advanced yung tropa nating ito, tropa. Masasagot 'yan dito sa susunod na mga topic natin. Ayan, ayan yun. hindi ako papayag na hindi nyo malaman 'yan. Ito may Q&A po kayo, sir. Ayan. Actually guys, yung Q&A na ano, pwede kong ipagtatanong sa inyo. Privilege nyo 'yan. Privilege lang 'yan. 'Di diba? Dahil sabi nga sa inyo, kahit pa paano gusto ay matulungan. Kaya pwede ko kayong anuhan. Magto Q&A tayo. Okay? Okay do? Tol Okay ba? Okay ba Macboy? Macboy. Muntik na maging ano to, maging letter P. 'Yan. So kaya unahin ko lang muna yung mga discussion nito kasi yung Q&A na yan walang kwenta yan kung hindi natin review nang gusto ang BJMP manual. Okay, kailangan reviewin muna natin 'to hagbang marami pang oras bago tayo mag Q&A. Okay, sa so next case management. Pag pinag-uusapan ng case management, ang laging tatandaan niyo, dapat daw ano ang bawat inmate ay merong nakasign na isang case manager. Ayun, naman pala tropa. Sa bawat isang inmates, dapat may nakasign na case manager. Okay, sino yung mga pwedeng maging case manager? Pwedeng psychologist, pwedeng a social worker, or a nurse. Sila yung mga possible na pwede nating mga case manager. Ang tanong natin, sir, ano po ba ang purpose ng ano natin ng case management? Okay. Ang pinaka-purpose niyan, guys, ano daw? Ano purpose? Ang purpose niyan is to monitor. Yan. Monitor, PDL, and program. Program for rehabilitation. Yan ang trabaho ng isang case manager. O, tekcheck check natin. O, may monitor may inmates. Kung effective ba, nagbabago ba siya, tuloy-tuloy ba siya. Okay, so tignan na, imamonitor natin siya. Okay ba itong tao to? Effective ba ang programa na binigay sa kanya? And nandiyan na ang inmate orientation and counseling. Sir, ano bang ginagawa ng inmate and orientation counseling? Yan. Sabi daw dito, while undergoing assessment, the inmate shall be oriented on the basic rules and regulations relation Okay, may tanong na naman ako sa inyo kung naalala nyo. Sino ang dapat mag-orient sa mga bagong salta ng inmate? Sino dapat mag-orient? Ang oh, nani assistant warden or? Or? O oh, alam ko assistant warden or? Officer of the day. Very good yan. Okay. So mana he shall be introduced to the different development programs. Okay. Ano pa? Sabi dito, in this space, your newly committed inmate shall likewise undergo counseling. Yan, sabi dyan, uh, sabi dito, ito ang buhay dito sa loob ng ano, ng kulungan, ibang-iba sa buhay sa labas. Dito sa loob ng kulungan, limitado lang ang iyong gagalawan. Bawal ka pumunta kung lumabas ng kulungan o kung saan-saan. -saan. Pero depende ito kung saan ka naka-assign or ano ang level of risk mo base sa risk management. Okay? Kung ikaw ay terorista, mapanganib ka, hindi ka pwedeng basta-bastang paggala-gala ka. Hindi pwede yun. Okay. Sa so next, papasukin natin ang inmates evaluation and classification. Sabi daw dito, uh, inmate evaluation and classification ay maraming mga tools of assessment, uh, di ba? Marami daw tools of assessment para saan? Based on the level of risk, di ba? Tignan nyo kanina, di ba? Ano yung meron sa level of risk? Sa ano ginamit natin to determine the level of risk? Ay okay. Ano ang ginamit natin sa level of risk? Patay na naman tayo dito. Ang ginagamit dyan, risk assessment. Very good. O ano ang ginamit natin dun sa present physical? Sino ang responsible diba sa mga physical? Sa mga katawan? Ano? katawan ng tao, may sakit, may cancer ba yan, may sakit sa bato, may sakit sa puso, high blood ba yan? Sino? Sino ang ano dyan? Medical or physician. Okay. Lahat naman yan, guys, the cell unit. Ito kasi, physician. Pag mental at saka emotional state, mental and emotional state, kayo sumagot yan. Para kanino yan? Or para sino na gumagawa niyan? Sino gumagawa ng mental and emotional? Psychiatrist and psychologists, Okay? So, next guys. Sumunod. Ito. Proper cell assignment and development plans. Sabi dyan, after the inmate daw, ay ma na at saka her case martial ko all the result Based on the result of a primal the primal ovulation, the inmate may be then assigned to the cell. Okay? Assigned to the cell. Okay? Assigned to the cell. O ilalagay na natin siya. And also, syempre, kung na-assign natin sa cell, dapat meron tayong mga plano. Development plan. Okay? Bakit, sir? Di ba na-assign na natin? Kasi yung development ng plan, yung mga programa ay dapat makapagpalaki ng kanyang well-being. Ang kanyang mga pagkatao. Di ba? Hindi importante na nakakulong ka na, nakalaga ka na. Siyempre, kailangan ko rin naman mag-growth. Okay? Kailangan ko din naman ma-develop. Eh kasi halimbawa kung nasa pa ng kulungan lang, nakakulung ka, hindi ka hindi ka nagbabasa, magmumukha kang tanga noon. dito sa development plan, nandiyan 'yung ano, oh sige. Magano kayo, pwede kayo magbasketball diyan. O pwede kayo magano, magchess. O pwede kayo diyan magano kung ano mang sports meron 'yung volleyball kayo diyan, pwede. Mga sports, 'di ba? Yan, mga religion. Halika dito, atin ka dito sa religion na to. Kasi kailangan natin ma-develop din ang kanyang well-being. Dahil ang tao, once na nakulong yan, dota, patay tayo dyan. Walang dota dyan, no? Walang dota. O, mobile legend, wala. Baka mamaya magulat ka, kalaban mo si ano si Nuesca, mo si Nuesca, di ba? ML tayo, tapos ang pangalan, Nuesca. Patay ka doon, di ba? Ayawa na. Di ba? So, dito kasi guys, sabi nga natin, ang lahat ng nakakulong or PLDT ay merong dignidad din na kahit pa paano dapat ibalik natin ang kanyang confidence at tiwala sa sarili. Okay? So, manad Yan. The newly committed inmate is encouraged to participate in the recommended development program. Okay, sabihin niya, halika, may pag-participate ka dito, tropa. Ah, limbawa, sabi ng ano, sabi ng PDL, ayoko, gusto ko nang mamatay. Gusto ko nang mamatay. O, ano ang gagawin mo bilang isang ano, bilang isang jail officer? A. Tingnan mo ha? A. Uh, ibigay mo yung baril para magpakamatay siya. B. Sabihin mo na ang lahat ng problema ay may solusyon. Oh, ano ang gagawin mo? Siyempre, A or B. A eh, yung B, siyempre. Sabi mo sa kanya, may mang solusyon mo, ay ang problema ay solusyon yan. Paano masasulot yun? Ay, wala na. Makipagtulungan ka lang sa mga programa na ito. Eh halimbawa, eh grabe talaga problema. Talagang gustong magpakamatay. Tol. Papakamatay na ako. Okay, diyan na papasok si psychiatrist. Nasaan ka na psychiatrist? Nawala psychiatrist eh. Basta trabaho na ng psychiatrist yun. Okay? sa trabaho na ng psychiatrist kung halimbawa ang inmate natin ay talagang magpapakamatay. And also, monitoring. Sabi, after ang inmate daw ay mailagay na sa mga kanya-kanyang selda at programa ay na na, dapat daw si case manager, anong gagawin ni case manager? I-monitor -mo niya. Ayan, oh. No? Periodically monitor and change enhance inmates development program depending on his behavior. So, malaki pala ang trabaho ni case manager. di ba sabi nga natin, in every PDL ay mayroong specific case manager. Okay? Sa so, maliwanag na tayo dito, mga ano, mga tropa. Maliwanag na. Okay. So, next. Uh, disciplinary board. Okay. So, eto guys. Ang disciplinary board naman natin. Uh, i-topic natin ito sa susunod na session. Okay. So, itatopic natin ito